Ba't ayaw dito? Yes! Magandang araw, Pilipinas! Ayan, welcome to CNS Vlogs PX. Ayan, shoutout sa mga... Araw, Pilipinas! Ayan, hindi na marunong mag-live. Ayan, shoutout sa mga solid SLL dyan. Ayan, maraming salamat. Welay, Olgina, Elaine, Cory Estrada, at si sino ba ito? Hansel. Ayan, may galab shoutout sa inyong lahat. At Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Senny Caldeo, ayan, Merry Christmas. Ayan, biglang nag-live. Nag-LS si Ines Vlogs VS. Ayan, kaya naman ako nag-live kasi gusto ko lang batiin yung mga nagsusupport sa atin. Ayan, gusto kong batiin ng Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan, shoutout sa 6 million people in the house. Ayan, naninibago na akong mag-live ngayon. Grabe. Matagal-tagal na akong hindi nakakapag-live kaya ayan, at medyo kinakabahan. Ayan, kala ko nga nakatulog kuya. Ayan, sabi ni Wela. Hindi, inaayos pa namin yung settings nung aking B10. Ayan. Kaya medyo natagalan. Ayan, mega love shout out at maraming salamat sa inyo dyan. Cory Estrada, ayan, Senny Caldeo. Ayan, Poro Solid SLL nandito. Elaine Azumi, Welay Olgina. Ayan, nandito rin ang aking bunso. Ayan, si Chelsea. Ayan, Senny Caldeo. Ayan, namamas ko po. Ayan, sabi ni Senny Caldeo. Ayan, may pamasko tayo sa Solid SLL. Ayan, hindi ko pa napapadala kay Welay. Ayan, napag-usapan kasi namin ni Ate Lot. Ayan, may ibibigay kaming pamasko at nag-chat na rin ako doon sa ating GC. Ayan, hintay-hintay lang at ipapadala natin yun. Through siguro GCash, pag hindi, pupuntahan ko na lang doon si Welay Olgina. Ayan. Ayan. Merry Christmas po sa lahat, sabi ni Elaine. Namamasko po, sabi ni Senny Caldeo. Ayan, namamasko po. Ayan, hello po, Kuya si Ines. Magandang hapon po. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat dyan. At Elaine, may galab shout out sa 7 million people in the house. Ayan, naninibago, sa totoo lang, naninibago na ako mag-LS. Oo, kasi ang tagal-tagal na. Siguro mga almost 1 year na hindi ako nag-LS. At ngayon lang ako nag-LS kung kailan magpapasko pa. Ayan, kasi gusto kong mag-LS ngayon kahit medyo busy na ako. Kasi gusto kong batiin yung mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, kaya ako nag-LS ngayon at shout out at maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, nandito na rin ang aking utol na si Fish the Adventures. Ayan. Maraming salamat, Peace the Adventures yan. At Solid SLL, ayan, batiin natin yan si Peace the Adventures. Ayan, kakamonetize lang ng kanyang channel, mga ilang buwan pa lang, na-monetize na ang kanyang channel. At suportahan niyo yan at malilibang kayo yung mga hobby niya sa pamimingwit. Ayan, puntahan niyo yung kanyang channel. Ayan, Christ Follower TV. Ayan, good afternoon, Manoy. Merry Christmas. Ayan, shout out. At maraming salamat sa iyo, Christ Follower TV. Ayan, Manoy, ngayon lang tayo nakapag-LS. Matagal-tagal na panahon na ngayon lang ako talaga nag-LS. Ayan, maraming salamat sa pagbisita at maraming salamat sa pagpasyal mo palagi sa aking pagbabakas mo, panonood mo ng aking mga video at ako naman return back doon sa mga
pumupunta sa aking channel, ayan, pinapasyalan ko din yung mga kanilang channel. Ayan, maraming salamat, Manoy Christ Follower TV, sa pagbisita sa LS ko ngayon. Ayan. At shout out Solid SLL, salamat po, sabi ng aking bunso na si Chelsea. Hello po, Kuya Pisda. Mega love shout out po sa iyo and Merry Christmas po, sabi ni Elaine Seni Caldeo. Pa shout out po Kuya CNS sa mga kasama ko dito sa work ko, especially kay Miss Alisa. Ayan, shout out sa iyo Miss Alisa. Ayan, welcome to my live stream. Shout out sa iyo at Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Seni Caldeo. Ayan. Chelsea Uncle Pisda Adventures. Sabi ni Chelsea. Welay Olgina. Ayan. Hello po Ninong at Pisda Adventures. Namamas ko po. Sabi ni Welay. Ayan. Medyo namamaos na kagad ako. Ano? Hindi talaga sanay na sa pag-live streaming. Happy birthday po Welay. Sabi ni Otol Pisda Adventures. Ayan. Happy birthday po. Sabi ni Chelsea. Ayan, Elaine, Merry Christmas, sabi ni Pisda Adventures. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, 12 million people in the house. Ayan, maraming salamat. At siguro mga 2 hours lang ang aking LS at babatiin ko lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Kasi matagal-tagal na rin talaga akong hindi nakakapag-LS. Ayan. Seni Caldeo, hello po, Kuya Pisda Adventures. Ayan, Hansel, hello po, Kuya Pisda Adventures. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, Seni Caldeo, mega love shoutout po, sabi ni Pisda Adventures. Hansel, mega love shoutout. Sabi ni Pisda Adventures. Cory Estrada, mega love shoutout po, Kuya Pisda Adventures. Ayan, Merry Christmas po, sabi ni Cory Estrada. Ayan, ha, hindi ko birthday. Ayan, hindi na birthday ni Wela ngayon. Ayan, nandito na rin si Mami G. O yun nagpakulay si Mami G. Merry Christmas Mami G. Ayan, Merry Christmas Uncle Celso, Mami Lot. Ayan, Pare Koy and the whole Quintero clan. Ayan, dingi po at nagpapaayuda sa YT. Merry Christmas everyone. Ayan, Merry Christmas Mami G. Ayan, salamat sa pakulay mo dyan. Ayan, shoutout po. At anong oras na ba sa Amerika ngayon? Good morning na ba? O good evening na rin sa Amerika ngayon? Ayan, shoutout. At maraming salamat, Mami G. Salamat po sa pakulay mo. Welcome to my live streaming. Ayan, first time uli na mag LS, CNS Vlogs PS. Ayan, naninibago na po ako mag-LS at matagal-tagal na rin talaga akong hindi nakakapag-LS. Ayan, maraming salamat uli, Mami G. Ayan, Pisda Adventures. Cory, hello. Maricoy, ayan, sabi ni Pisda Adventures. Ayan, Merry Christmas po, Mami G. Ayan, sabi ni Cory Estrada at mega love shoutout po. Ayan, Merry Christmas, Mami G, sabi ni Welay. Ayan, Merry Christmas po, Mami G. Ayan, marami bumati sa iyo, Mami G. Seni Caldeo. Ayan, iwan ko lang si cellphone ko. Ayan, sa iyo, Manoy. Mamamalengke, Welay Olgina. At ayan, sabi ni Christ Follower TV. Ayan, mamamalengke. Ayan, maraming salamat, Manoy, Christ Follower TV. At ingat po at babatiin ko po uli kayo ng Merry Christmas at maraming salamat po sa pagbibisita sa aking channel. Ayan, at ayaan nyo pag tawag nito, yung pagpapasyal niya. Ayan, bumabalik naman po ako sa inyo. Ayan, maraming salamat Manoy, Christ Follower TV. Ayan, napaka-supportive na channel na yan. Si Manoy Christ Follower TV. Ayan, Chelsea, si Uncle Pisda Adventures, di pala birthday ni Ate Wela Yolgina. Ayan. Thumbs up 7, Uncle Celso. Ayan, dingi po, Digital UN. Yan, maraming salamat, Mami G, sa pabidyo mo dyan. At Merry Christmas po sa inyo. At sa inyong pamilya, ayan, kay Daddy, ayan, Merry Christmas. At sa iyong uniko iho, ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, hi po, Mami G at Gamo Production, sabi ng aking bunso na si Chelsea. Ayan, Merry Christmas din po, host. Ayan, sabi ni Christ Follower TV. Ayan, shoutout sa 9 million people in the house. Ayan, habang
Nandyan kayo. Ayan, Solid SLL, Peace the Adventures, Gamo Production. Ayan, kakantahan ko kayo. Ayan. Namiss ko magkanta. Ayan, kakanta ako. Ayan. At maraming salamat. Ayan, Madam Evangeline Rufiner. Ayan, shoutout sa aming Team Alliance. Nandito si Madam Evangeline Rufiner. At alam ko darating ito by next year. Ayan, magkikita-kita uli kami ni Madam Evangeline Rufiner. Ayan, maraming salamat Madam Evangeline Rufiner. Salamat sa pagbisita. Ayan. Kakantahan ko kayo ha. Ayan. At sa mga solid SLL, ayan, hintayin nyo yung pamasko ni CNS Vlogs PS. Ayan, may pamasko ako sa inyo. Ayun o, kantahan na, kantahan na. Ayan, maraming salamat Madam Evangeline Rufiner at kagigising lang. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa Switzerland. Late in the evening, just wondering what clothes to wear. She puts on her makeup, brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Go to a party, and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Ayan, maraming salamat sa Solid SL dyan. Nakatutok sa LS ko ngayon. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. 9 million people in the house. Ayan. It's time to go home now. And I've got an aching head. So I'll give her the car keys. She helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Ayan, maraming salamat, Madam Evangeline Rufiner. At good morning na sa inyo dyan sa Switzerland. Ayan. Soon, ayan, magkikita-kita na rin tayo by next year. Ayan, nabanggit sa akin ni Ate Lot na uuwi nga daw kayo kasama ang iyong
husband. Ayan, kasama ni Madam Evangeline Rufiner. At maraming salamat Elaine Ansel Welay. Maraming salamat sa pagtutok at salamat din. Ayan, dumating na ang aking gwapong pamangkin. Ayan, Keren Official. Ayan, may galab shout out. At shout out kay Kristen Telly. Ayan. Ang aking pamangkin, ayan, dumating na si Keren Official, Seni Caldeo. Ayan, may galab shout out. Ayan, see you soon. Ayan, host. Malapit na. Yes, mama. Days na lang ang hinihintay. Ayan, December 24 ngayon. So, 7 days. So, siguro mga 2 weeks lang. Ayan, nandito na kayo sa Pinas at magkita-kita tayo. Ayan yung pasalubong ko, madam. Pasalubong na barya. Ayan. Pamblog ni CNS Vlogs PS. Ayan. Shoutout sa 11 million people in the house. Ayan, maraming salamat at makikipagkwentuhan lang ako at gusto kong batiin yung mga lahat ng kaibigan ko dito sa YT ngayon. Ayan, gusto kong batiin ng Merry Christmas. Ayan, isa-isahin muna. Ayan, shout out sa aming team. Team Alliance yan. Babatiin ko lahat ang aming kasama sa Team Alliance. Ayan, shout out kay Ate Simply Lotlot kahit wala pa siya dito. Kay Gwapong Hey Sayo. Ayan, Fisda Adventures. Kristen Telly. Keren Official. Estela Amore and Friends. Ayan, kumusta na kaya sila? Yesha Grace TV. Toy Vlogger Aaron. Ayan, Leon Renzo TV. Ayan, Marinong Gala Official. Cutie Pie Tony. Denmark Mains. Ayan, Perang Pinas. Ayan, Saudi Boy TV. Ayan, Mylin RMC YT. Izais Kitchen. Argenix. Splendid Sally, Sting Chua, at kay Madam Evangeline Rufiner. Ayan, shout out sa aming team. Ayan, Team Alliance. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Gwapo, Uncle. Mana-mana ako talaga sa iyo rin. Ayan, gwapo din si Reno Visual. Ayan, kumusta si Christian Telly? At kanta-kanta tayo habang nakikipagkwentuhan ako sa inyo. Ayan, at baka may gustong umakyat dyan. Ayan, magpasabi lang at ibababa ko yung aking hagdan. Ayan, para makipagkwentuhan kayo. Ayan, sabihin nyo lang. Fisda Adventures, baka gusto mong umakyat. Ayan. Yan, kakanta tayo habang naghihintay tayo ng mga bisita. I have often told you stories about the way to live the life of a drifter, waiting for the day when I'd take your hand and sing you songs. Then maybe you would say, come lay with me and love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be soldier of fortune. Maraming salamat, 10 million people in the house. Ayan, maraming salamat sa pagtutok sa LS ni CNS Vlogs PH.
Many times I've been a traveler, look for something new. Days of old when nights were cold, I wandered without you. Those days I thought my eyes had seen you standing near. Though blindness is confusing, it shows that you're not here. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Guess I'll always be soldier of fortune. I can hear the sound of a windmill going round. Guess I'll always be soldier of fortune. Guess I'll always be soldier of fortune. Thank you. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nakatutok sa LS ni CNS Vlogspeed, Hansel, Senny Caldeo, Elaine, ayan, at kay Kiren Official. Ayan, shoutout sa iyo, Kiren Official. Baka gusto mo umakyat, makipagkwentuhan kay Uncle ngayon. Ayan. Busy ba? Busy ka ba? Ayan, nakaka 22 minutes na tayo. Ayan, ang bilis ng oras. Kantahan lang tayo. Ayan, magkakanta si CNS. Ayan, iniibig kita. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong gandahan at hindi na rin pinansin pa at ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. O gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis lihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Ayan, Merry Christmas to all. Sabi ni Kireno Official, Seni Caldeo, Hansel. Ayan, now paid pala yan. Kaya si Ines. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa what ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Yan, shout out kay pare Ricardo Soriano. Ayan, Merry Christmas pare at buong pamilya mo. Ayan, shout out kay paring Ricardo Soriano. Utos ng damdamin, para bang hangin, kahirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, maraming salamat Elaine Ansel, Zeni Caldeo, Coro Estrada. Ayan, solid SLN, napaka-supportive. Ayan, tuwing mag-LS ako, nung mga time na nag-LS pa si CNS, ayan, nandyan palagi lahat yung mga kasama natin dyan sa solid SLL. Ayan. Sabi ni Pisda Adventures, guwapo Ricardo Soriano, kahit wala siya dito. Ayan, sabi ni Pisda Adventures, ang kanyang kumpare, gwapo daw kahit wala siya dito. Ayan, pumapalakpak. Maraming salamat, pare Ricardo Soriano. Tagay tayo dyan. Wala ba tayong tagay dyan? Ayan, tinatanong ko ba yung tagay, ano? Elaine, maraming salamat. Welay, ayan, Seni Caldeo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At magpasabi lang kayo, ayan, at ibababa ko yung hagdanan para makipagkwentuhan kayo kay CNS. Ayan, yung mga gustong umakyat, ayan, pwedeng umakyat. Ayan, pare, yan, kapisda, Merry Christmas daw, sabi ni paring Ricardo Soriano. Ayan, nasaan ka ba ngayon, pare? Ricardo Soriano? Alam ko magaling kumanta ito si paring Ricardo Soriano. Eh. Baka gusto mong umakyat, pare? Ayan. Welcome sa LS ni CNS Vlogs PH. At maraming salamat nga pala sa mga kaibigan ko dyan sa YT. Ayan, Solid SLL, sa mga pag-support nyo sa aking mga nilalapag na video. Ayan, yung aking munting bukid, may mga part 3 na ako. May part 4 pa yon. Ayan, at nalilibang ako nung ako yung umuwi sa aming probinsya sa Bicol. Ayan, walang ginawa kundi magtanim ng mga halaman. Ayan, yun ang aking pinakahabi sa buhay pag ako umuwi sa Bicol. Ayan. At yung mga dati nating tinanim, ayan, binlag ko uli. Ayan, medyo malalaki na after siguro yung isang munting bukid ko dyan, nasa 4 years na. Ayan, alas na kinabang na rin kami ng aking mga tanim na rambutan. May mga tanim akong mga guyabano doon at marami rin akong natibang saging. Ayan, at dinala ko dito sa Manila. Ayan, yung iba na ibenta ko at yung iba naman na ipamigay ko doon sa aking mga kapatid at mga kapitbahay ko rin dito sa aming lugar. Ayan, nakakatuwa at nakakalibang talaga at pag nasa Bicol ka, parang yung sariwang hangin, yan, at yung mga pagkain, ayan, fresh na fresh, makakakuha ka ng mga buko, ayan, libre lang yan. Nakakatuwa at
pasyal na pasyal palagi sa Bicol. Ayan. Punta ka ba pare dito? Ayan, sabi ni Fish the Adventure, sinatanong. Ayan, meron pa rin Celso, may tagay dito ako sa bahay. Basag ang boses ko pare. Ayan, abang tumatagay ka dyan pare. Ayan, paring Ricardo. Ayan, at mag-request ka lang pag kaya kong kantahin. Ayan, at kakantahin natin. Ayan. Punta ka daw, sabi ni pare mo, Fish the Adventures. Ayan, at doon kayo mag-inuman sa bahay niya at sabay mamasko na rin. Dito lang ako pare sa bahay. Baka idemanda ako ng mga inaano ko. Baka sabihin nagtatago ano pare. Ako nga nagtatago pare. Hindi na ako bumababa doon sa baba. Kasi baka kung makita ako ng mga inaano ko. Kaya dito na lang ako magla-live streaming. Ayan, shoutout sa 12 million people in the house. Ayan, maraming salamat at maghanap ako ng kaya kong kantahin. Ayan. Ano pa bang aking kakantahin? Ano ba yung kinakanta ko, nak na iba? Yung ikaw ang dahilan. Yung kinakanta ko rin yun. Ayan, nag-love shoutout Delvac, Raw Vlog Official, yan, 10 tamsak dan host, yan, nag-love shoutout. Shoutout po sa lahat. Ayan, sabi ni Delvac, Raw Vlog Official. Ayan, maraming salamat sa pagbisita sa aking matagal-tagal na live streaming. Ayan, ngayon lang po ako nakapag-live. Ayan, Merry Christmas po sa iyo. Ayan, pakibigyan ng jacket nga si Delvac. Maraming salamat at shoutout po sa lahat. Ayan. Anzel Cory Estrada, Solid SLL. Maraming salamat sa pagtutok niyo dyan. Ayan, kakanta ako uli ng isang makapag, ayun o, ikaw ang dahilan. Ayan, mega love shout out. Ayan, Evelyn Kianday. Ayan. Maraming salamat, ka-wonders yan. Ayan. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Shout out, Ricardo Soriano. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay babalisa. Pag ika'y katabi, ko'y di mapakali. Walang ibang diisip, di ikaw lagi. Sinubukan ko, kay kalimutan. Nit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayun o, dumating ng aking bro, Mario Victorio Coins. Shout out! Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? King nadarama para lang sa'yo. Tahan mo ito, sinta, di na maglalaho. Pagkat ikaw ang laman
ng puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ayan, maraming salamat, Bro Mario Victorio Coins. Masarap na pasalubong. Nilagang saging na saba. Ayan. Hello, Keren Official at Kristen Telly. Merry Christmas mga anak. Ayan, nandito na pala si Madam Kristen Telly. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. 14 million people in the house. Ayan. Maraming salamat. Aakyat yan si Mario Victorio Coins. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Ayan. Maraming salamat. Dumating ng aking bro. Ayan, Cory Estrada, Sedi Caldeo. Ayan, Welay Olgina, Hansel, Elaine. Ayan, maraming salamat. Pisda Adventures. Ayan. Evelyn Kianday. Ayan, maraming salamat. Pwede po kayo magbaba ng bahay, ma'am. Ayan, marami tayong magsusupport dyan. Baka gusto nyo mag-fishing, ayan, pwede kayong mag-fishing dyan. Yan, si Pisda Adventures, kapatid ko po yan. Pwede nyo pong direct na po yan. Ayan, go to channel po, pindutin nyo lang yung kanyang logo. Ayan, at si Mario Victorio Coins, ayan, legit na kaibigan kong kabarya yan, coin collector. Ayan, pwede nyong pasyalan. Ayan, Madam Evangeline Rufiner. Ayan, maraming salamat, Madam, sa pabidyo-bidyo mo dyan. Ayan, maraming salamat, Hansel, Welay, at Seni Caldeo. Nandiyan pa lahat ang ating supporter. Ayan, Solid SLL. Ayan, pwede po kayo, yung mga bago sa aking channel, ayan, si Evelyn Kianday at yung isa pa na bagong dating. Pwede po kayo magbaba ng bahay, ma'am. May jacket naman po kayo. Or gusto nyo mag-fishing po yung nabanggit ko, si Pisda Adventures, pwede nyo pasyalan. Keren Official at si Pisda Adventures. Kasama na rin si Mario Victorio Coins. Ayan. Shoutout sa iyo, pare. Dahan-dahan lang yung pag-iinom dyan. Baka malasing ka. Ayan. Mario Victorio Coins, baka gusto mong umakyat. Ayan. Na-miss kita. Ayan. Regular shout out. Ayan, dumating na yung aking classmate. Regular shout out ng TV Vlog. First time nag-LS si Ines Vlogs PS. Maraming salamat at babatiin na rin kita ng Merry Christmas. Ayan, Merry Christmas sa iyo at sama ko na rin yung Happy New Year. Ayan, Dan TV Vlog. Ang aking kasama sa YouTube at matagal kong kakilala at classmate ko nung during the time na kami nag-aaral pa, nung kami high school, ayan, high school days. Ayan, kasama ko yan si Dan TV Vlog. Salamat sa paharang dyan. Dan TV Vlog, Ricardo Soriano. Maraming salamat at hinay-hinay lang. Baka mamaya magtago ka sa mga inaanak mo. Ayan, hagdan bro. Ayan, hagdan daw be. Akyat ang aking bro at coin collector kabarya na si Mario Victorio Coins. Ayan.
Out na ako po, Kuya Senas. Ayan, balik po ako mamaya. Merry Christmas. So, yes, maraming salamat, Senny Caldeo. At shout out sa mga kasama mo dyan. Welcome uli. Ayan, sa aking LS. Maraming salamat sa pag-support mo. Ayan. Senny Caldeo, Merry Christmas po. At sa mga kasama mo. Ayan, Elaine. Okay, ingat sis, Senny Caldeo. Ayan, ingat ate Senny Caldea, sabi ni Hansel. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Merry Christmas sa inyo. Ayan, sabi ng aking classmate na si Dan TV Vlog. Ayan, maraming salamat classmate. First time ulit na mag-LS si CNS Vlogs PH. Ayan, maraming salamat sa pagbisita. At hopefully, na by next year, ayan, baka matuloy yung ating reunion. Ayan, at gagawa natin ng paraan na nandun tayo. Pag natuloy yung ating reunion, yung batch natin, batch 82. Ayan, matagal-tagal, batch 82. So, almost 40 years. First time na magkikita-kita tayo ulit. Ayan, Dan TV Vlog. Maraming salamat. Welay Olgina, Senny Caldeo, Cory Estrada. Ayan, maraming salamat. Ayan bro, binaba ko na hagdan. At shout out sa 15 million people in the also yan. Maraming salamat at nakakatuwa na mag live streaming uli ay naging busy na kasi kaya hindi na ako nakakapag-LS. So binigyan ko lang ng time ngayong araw na ito para makapag-LS kasi gusto kong batiin lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. O hindi man sa YT, ayan, mamaya babatiin ko lahat ng mga kaibigan ko. Ayan, hello po at Dab TV, mega love shoutout and Merry Christmas po. Ayan, wala na sana, tuloy na talaga. Ayan, tuloy na talaga. Ayan. Thank you, Ate Hansel. Ayan, sabi ni Senny Caldeo. Ayan, Elaine, Merina, Pasko pa. Ayan. Yan mga magkakatunog. Merry Christmas na, Happy New Year pa. Ayan, Hansel, hello po at Dan TV Vlog, mega love shoutout. And Merry Christmas po, sabi ni Hansel. Ayan. Wala ka bang pasok ngayon, mate? Mukhang holiday. Tama ba? Hansel, kumusta ang Pasko? Ayan, sabi ni classmate Dan TV Vlog. Nako, natatandaan ko yung huling magkita kami ni Mario Victorio Coins, napasyal yan dito sa aming bahay. Siguro mga 3 months ago na, no? Ayan. At natatandaan ko nung mag-LS din ako, umakyat yan si Mario Victorio Coins. January 10, 2020. Tama ba? Tama. 2020 o 2021. Matagal-tagal na yun, ano? Napaka-memorable sa akin yung date na yan. January 10, 2021 or 2020. Yan. Ayan, Welay Olgina, wait lang po, saglit lang ako sa bahay ni Ate Simple Lotlot. At muna ako, ayan. Mamamas ko ka kay Ate Lot, Welay. Ayan, kunin mo na yung pamasko ko doon. Kama nagla-live si Ines Vlogs PH. Pinapakuha ka mo yung pamasko ni si Ines, babayaran ka na lang daw. Ayan, may galang shoutout Welay, Elaine, Ansel, ayan. Maraming salamat. Ayun, yung Mario Victorio Coins na yan. Ayan, Mario Victorio Coins, bro. Mega love shoutout. Maraming salamat sa pagpasyal mo dyan. Ayan, maraming salamat kay Bila Rovi Vlog. Ayan, nandun sa aming GC. Mukhang papasyal dito yung mga kaibigan din natin na sa Friends Forever. Ayan, FFT family. Ayan, kasama tayo doon sa GC. Ayan. Maraming salamat. Ayan, sabi ko na nga ba, si Manay Bella Rovila Vlog. Bella Rovi Vlog. Ayan, thumbs up. Maraming salamat. Ha, ha, ha. Ayan, di ko po alam. Pinapapunta ako. Ayan, ni Lynn. Ayan, tama yun, Welay. Ayan, pinapapunta ka dahil kukunin mo ata yung pamasko na ibibigay ko kay Ate Lot. Singilin mo, kamo pinapakuha ni Kuya CNS. Ibibigay sa iyo yun.
Babayaran ko na lang siya. Ayan. May gwapong umakyat. Ayan, Dan TV Vlog, bro. Mario Victorio Coins, ano ba? Merry Christmas na. Happy New Year pa. Naririnig mo ba ako? Naririnig. Ngayon ka lang nagsalita, bro eh. Kala ko hindi mo ako naririnig. Naririnig ka? Naririnig yan, bro. Medyo mahina lang. Medyo mahina lang. Yeah. Ayan. Yeah, Merry Christmas po, sabi ni Bella Ruby Vlog. Manay, maraming salamat. San Moto Vlog, host. Good afternoon, mega love shoutout. Ayan, bigyan mo ng jacket na si San Moto Vlog. Ayan, pwede po kayong mag-fishing dyan. May mga kaibigan tayo dyan. Yan, San Moto Vlog, bagong pasyal sa channel, no? Ayan, pwede kayong, bibigyan kita ng jacket. Pwede kayong mag-go to channel. Ayan, banggitin ko lang, Bella Ruby Vlog. Pwede mo pasyalan yan. Evelyn Kianday, ayan, pwede kayong mag-fishing dyan. Nandiyan si Mario Victorio Coins, Fish the Adventure, Keren Official, Dan TV Vlog, ayan, mga legit kong kaibigan yan. Bakasan nyo lang, automatic may balik yan. Mga kaibigan natin dito sa YT na napaka-supportive at kilalang kilala natin yan. Ayan, host, good afternoon. Yan, mega love shout out, sabi ni San Moto Vlog. Ayan, dating dikit sa co-host po. Ayan, dating dikit na daw sa'yo. Bro, Mario Victorio Coins, bati ka naman ng Merry Christmas dyan. Magandang hapon po sa inyo lahat, saka Merry Christmas po. Ayan, Merry Christmas sa'yo, bro. Long time no see. At kumusta dyan sa Nueva Ecija? Ayos lang po. Dinaanan tayo ng signal number 5 dito eh. Bakit naman, bro? Inabot ba kayo ng bagyo noon? Signal number 5. Grabe. Ayan. Evelyn Kianday. Hi, Maring Bella. Ayan, sabi ni Evelyn Kianday. Maraming salamat. Dumikit ako kay Evelyn. Matagal na po mapasyal to. Akala ko dikit. Last time, tiningnan ko, hindi pa pala ako nakadikit. Ayan, maraming salamat, ma'am Evelyn Kianday. Ayan. Kakadikit ko nung nakaraan lang. Pero pumapasyal ako sa channel niya. Napansin ko, sabi ko parang hindi ako nakadikit dito. So last siguro mga ilang days, ayan, dikit na ako kay ma'am Evelyn Kianday. Ayan, Bella Rovi Vlog, Manay, maraming salamat. At Evangeline Rufiner. Talis muna ako. Yes, Madam Evangeline Rufiner, ayan, maraming salamat at good morning po sa inyo dyan sa Switzerland. At aabangan ko po yung pagdating nyo by January 5, ayan, next year. Magkikita-kita po tayo uli ng Team Alliance at magiging masaya na naman po na ang galaan natin. Ayan, maraming salamat at Merry Christmas kay Madam Evangeline Rufiner. Ayan, God bless po sa iyo, ma'am, at ingat po kaya. Salamat pa. Ayan, Peace the Adventures. Ayan, San Moto Vlog, Dilarvi Vlog, Dan Pulpak. Ayan, Manay, dinikitan ka ni San Moto Vlog. Ayan, pakitingin na lang yung bakas. Pakibalikan na lang si San Moto Vlog. Ayan, Peace the Adventures, baka gusto mo mag-fishing dyan. Ayan, si San Moto Vlog, baka hindi ka padikit. Ayan, pasyalan mo. Ayan, Dan TV Vlog, Peace the Adventures, mega love shout out. Ayan, thank you at San Moto Vlog, balikan po kita. Ayan, Evelyn Kianday, nakita ko nga bakas mo. Ayan, pasensya ka na, Evelyn Kianday. Pero pumapasyal na talaga ako sa channel mo. Itong huling pasyal ko, nakita ko, ba't ka ako? Hindi pa ako naka-bell all dito. So, ayun, nag-bell all ako. Saka lang ako. Matagal na ako. Pasyal ng pasyal. Ngayon lang ako nakadikit kay Ma'am Evelyn Kianday. Pasensya na po, ma'am. Ngayon lang talaga ako nakadikit sa iyo. Ayan, maraming salamat. At salamat din sa pagpasyal sa LS ko. Ayan, bro. Batikan sa mga kaibigan natin dyan. Ayan. Sa lahat po ng kaibigan namin dyan, natin. Maligayang Pasko at maligong bagong taon po. Naririnig ba, bro? Baka hindi. Parang naglalag ka, bro. Hindi kuan. Naglalag, hindi masyadong para mahina, bro, mahina. Yes, Manay Bella Rovi Vlog. Ayan, FFP yan si Maring Evelyn Kianday, Manay. Yes.
Hindi, natatawa lang ako kasi pinapasyal ko nga yung channel niya. Eto nga, nung mga nakaraan ngang araw, napansin ko nga, sabi ko, pumapasyal, ba't hindi ako naka-subscribe dito? Ayun, nag-subscribe ako at may binakasan ako mga video. Ayan, maraming salamat sa mga kaibigan ko dyan. Yan, pasya lang kayo sa aking channel at automatic po yun. Bumabalik po ako pag nanood kayo ng video ko. Ayan, pag hindi naman ako busy, ako naman pumapasyal sa mga channel. Ayan, nagbabakas po ako. Tapos, at maraming salamat din sa mga, minsan yung iba bumabalik, minsan naman yung iba hindi. Kaya lang, okay lang yan. Sa mga sinusubscribe, okay lang yon na mag-subscribe kayo. Wala namang bayad po yun. Kahit hindi bumalik, walang problema. Sipag lang Okay. sa pag-YouTube para maraming subscriber. Okay na, bro. Ayan. Okay na bro. Yeah, malinaw na. Loud and clear na. Yan, maligayang sa inyong lahat. Hindi pa pala bro. Maliwanag na yung boses, kaya lang madilim yung hindi ka nagpi-face reveal. Hindi ko makita yung mukha mo. Yeah. Ay. Kala mo ha. Ayan mo. Loud and clear. Maligayang Pasko po sa inyong lahat ng bisita ni CNH Vlog PH, si Kuya Celso. At saka manigong bagong taon po. Sana maging masaya po tayong lahat. Kuya Celso, sinubaybayan ko yung bakasyon mo ha. Parang naglalag uli bro, naglalag uli. Parang hindi ko kayo marinig na naman. Para mahina signal. Oy, signal ko yata, mahina. Oo. Sandali lang bro. Ayan, ako din yung Lynn Kinday host. Yan, pupunta din sa premiere mo. Yes ma'am, alam ko po yun, yung parang ninja mo yun, ano po, yung Lynn Kinday. Ayan, alam ko po na nandun ka rin. Ayan, at stay connected po. Yan, pasyal po kayo sa channel ko. Ayan, pag pumasyal kayo, matik po. Ayan, bumabalik naman ako, hindi naman inaabot ng isang araw. Kasi po, minsan busy lang talaga. Kaya lang, kailangan lang magbakas ka para maramdaman din ng isang channel na bumibisita ka din. Ayan. Ayan, tambay lang po, nasa grocery kami. Yan, Merry Christmas po ulit, sabi ni Manay Bella Ruby Vlog. Saan po kayo Manay sa Bicol? Ako po, taga Ligao City, Albay. Kayo po, taga saan ba sa Bicol? Ayan. Maraming salamat sa FFT family na nandito ngayon. Yan, Villa Ruby Vlog, Evelyn Kianday. Ayan, maraming salamat at shout out pala kay Madam Estrella Byfield, kay Memi Jelly, yan sa Aleluya Channel. Yan, mga kaibigan natin yan dito sa YT at kasama natin yan sa FFT family. Ayan. Ay, Sorsogon po kayo. Ayan, sa dulo po kayo. Ayan. Maraming salamat, Manay. At Merry Christmas po ulit sa iyo. Maraming salamat sa bisita ka sa LS ni CNS Vlogs PS. Ayan, naka-off cam pala ako. Ayan, shoutout po sa 12 million people in the house. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At shoutout sa mga Bicolanos, sa mga taga-Sorsogon dyan. Ayan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga Bicolanos, mga Uragon. Ayan, magandang maray na hapon sa Indugabos, mga Bicolanos. Ayan, si Dan TV Vlog. Ayan, Bicolanos din yan. Ayan, baka hindi pa kayo dikit. Yes, bro. Ako. Maliwanag na ba? Ano bro? Naririnig Sige na nga, ba ako? Yan, naririnig na bro. Naririnig na. Umihina ang signal. Baka sa internet yan bro. Ayan. Oo. Ayan. Baka, ewan ko kung, baka kaya humihina. Hindi pa ako nakakabayad. Minsan naglalag bro, naglalag. Naglalag lang. Ayan. Minsan naman okay, baka sa internet lang. Ayan.
Ayan, maraming salamat, Evelyn Kianday. Maraming salamat at Merry Christmas po. Ayan, maraming salamat sa pakulay mo diyan. Ayan, maraming salamat talaga. Ayan, no. Tingnan mo 'yan. Napamaskuhan ako ni Madam Evelyn Kianday. Ayan, taga Hong Kong ba kayo, ma'am? Taga Hong Kong, tinanong tuloy. Nasa Hong Kong ba kayo naka-base ngayon? Maraming salamat. Ayan. 12 billion people in the house. Yan, maraming salamat. At sa lahat ng kaibigan ko dito sa YT, yan, stay connected lang po tayo. Pasyal-pasyal kayo sa mga channel, mga kaibigan natin para lumalago po na ang channel natin. Ayan. May kaibigan din akong nasa YT na nasa Hong Kong din, ma'am. Ayan, si Chupis World. Chupis World. Ayan, baka hindi pa kayo dikit kay Chopis World. Ayan, pasyalan nyo po. Ayan, hello Mario Victorio Coins. Inaayos ko yung inaayos ko yung speaker. Yes bro, sige. Sige, take time. Ayan. Idol ko si CNS. Guwapong hey sa'yo. Ayan, mega love shoutout. Nandito na yung aking professor na pamangkin. Ayan, guwapong hey sa'yo. Mega love shoutout. Grabe pag nag-LS yan si guwapong hey sa'yo. Hindi ko kaya yan. 40 na tao pumapasyal. Grabe. Naglalaro lang ng ano yan? Anong games yun? Yan. Kinig lang, uncle. Nagda-drive. Saan ba papunta niya? Ayan, guwapong hey sa'yo. Ayan. Mukhang namamasyal kayo. Ayan, salamat. 13 million people in the house. Maraming salamat kay Evelyn Kianday. Salamat sa pakulay mo sa akin. At ayan nyo, ma'am. Papasyal-pasyal po ako sa channel niya. Ayan, maraming salamat. Dan TV Vlog. Maraming salamat. Ayan. Wala bang pasok? Dan TV Vlog. Day off ba ngayon? At shout out nga pala, pare, dahan-dahan lang. Paring Ricardo Soriano, dahan-dahan lang sa Tagay dyan. Ayan. Bisita ka dito sa amin kay paring Pisda Adventures. Ayan. Ayan, pa-view po. Thanks. Ayan. I-view nga natin. Ayan, pa-pin nga na kay Evelyn Kianday. I-view natin. Pa-support natin. Ayan, shoutout sa mga solid SLL. Ayan, baka po pwede namang ayudahan natin. Ayan, si Evelyn Kianday. Ayan, pa-watch po. At yung mga hindi pa dikit kay Evelyn Kianday, ayan, pa-watch po at idikit nyo na rin po si Evelyn Kianday. Ayan, maraming salamat. Kasama ko yan sa FFT. Ayan, pasya lang po si, ididikit ko yung aking second channel. Ayan, sandali lang, ma'am. Ayan, sa mga gustong dumikit kay Evelyn Kianday, mag-iwan lang kayo na
Ayan, okay na ata. Oh, ayan, okay na. Pabalik na si Ines. Mukhang naglalag tayo. Yes, Evelyn Kianday, kasama po ako doon sa FFT family. Kaya lang, kumbaga, hindi masyado ako nag-chat doon. Nakikita ko, kasama ko doon sa GC. Ayan. Maraming salamat, Evelyn Kianday. Yan pa, view po nung nakapin. Shout out po sa Solid SLL. Pasupport po natin at dikitan po natin. At yung mga kaibigan natin dito, ayan, pasupport po natin yung nakapin. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas at babalikan kayo niya ni Madam Evelyn Kianday. Papasya lang ko. Nahihirapan ako dito sa akuan ko, sa gamit ko. Parang hindi ako naririnig. Naririnig ka bro. Loud and clear ka ngayon. Naririnig kita, maayos ngayon. Okay bro, naririnig kita. Sa lahat po ng didikit sa channel ko, pag-iwan lang po kayo ng bakas. At sigurado, 200%, babalikan ko po kayo. Nako, yan. Yan ang maganda dyan. Ayan, pa-support bro. May nakapin tayo. Pa-support nga natin yung nakapin. Si Evelyn Kianda, yan. Unahan na natin. Pwedeng di magastos ng Christmas tree. View natin. Yan, yung okra pala to, yung binaba niyang, ayan. Evelyn Kianday, dating dikit po. Ayan, sabi ni Fish the Adventure, Keren Official. Ayun o! Dumating yung idol natin, bro. Ayun, Explore Ilocos. Ayan, mga idol Celso, idol Mario. Ayan, nandito si Mario, si Money Collector. Ayan, shoutout sa iyo, yung ating iniidolo sa collecting money. Ayan, si Explore Ilocos, yan, aka Money Collector. Yan, maraming salamat at Merry Christmas. Merry Christmas sa iyo dyan sa Ilocos. Alam ko sa Ilocos nakatira to si Idol Money Collector. Kaya batiin mo bro, Mario Victorio Coins. Binati tayo ni Explore Ilocos, si Money Collector yan. Idol, Merry Christmas, Happy New Year. Ayan. Kausapin mo si Explore Ilocos. Ayan. Merry Christmas mga gwapong host. Ayan. Ayan, Carlos Primero, nakadikit na kay Evelyn Kianday. Mega love shoutout. Explore Ilocos. Ayan, salamat sa pagdikit, idol. Ayan, sabi ni Carlos Primero. Ayan, alam ko kayo, nabili ngayong Pasko. Ayan, sabi ko, nag-comment ako kay Money Collector. Oh. Namamasko ako ng barya kahit mga luma lang. Ayan. Sabi ko nag-comment kasi siya doon bro sa muntimbungin ko. Sabi ko pag namunga na yung rambutan ko, ayan, makakabili na ako ng mga barya. Ako humihiling ako ng barya sa kanya. Sabi niya, hindi pa panahon siya magbenta dahil wala pa siyang masyadong ialis. Maraming nakatago yan. Ako. Ganyan lang yan si Money Collector. Ang daming kwan yan. Ang daming pondo yan sa totoo lang. Kasi yung vlog niya nung nakakarana, may kahalong foreign coins. Nakakursudahan ko yung mga foreign coins niya. Kaya tinatanong. Sabi niya, hindi pa daw panahon ng pag-aalis ng barya. Maraming barya yan, sa totoo lang naman. Yan. Wrong timing idol, yan, nagkasakit ako. Wala, nagpa-doktor naman ako mga idol. Ayan, nagkasakit daw, wrong timing, ayan, nagkasakit. Ayan, pagaling ka, Idol Money Collector. Ayan, grabe. 61,000 subscriber, biruin mo nga naman yan. Biglang papasyal lang kay si Ines Vlogs PH. 3.5 subscriber. Ano nakakatabang puso? Mario Victorio Coins. Oo ba? Isa yan sa mga iniidolo nating collector. Si Idol Money Collector. Ayan. Pakibigyan nga ng jacket taxi ko si Carlos Primero.
Kuminsan nga, pagka pupunta ako ng bandang Ilocos na ganyan, tinatanong ko yung address niya. Baka Taga- mapasyal ka. O baka Ayan, ididikit ko sa iyo, Madam Evelyn Kianda, yung aking isang channel. Ayan, nandito ako sa bahay mo ngayon. Ayan, pa-support po yung nakapin, si Madam Evelyn Kianday. Ayan, mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, maraming salamat. At nandito na rin yung aking utol niya, si Jun Quintero. Ayan, napaka-supportive yan. Aking utol Jun Quintero. Wala siyang channel, pero every time na may papasuportahan kami, ayan, nandiyan niya, nakasuporta sa amin. Ayan, Evelyn Kianday, ayan, pawas po, nakapin. Ayan, bakasan po natin. Evelyn Kianday ba yung yung may mga bata? Sa kanya ba yung kay Evelyn Kianday ba? Nakapin bro, ang nandyan, ngayon, nandito ako sa channel niya, may kwan siya yung okra. Ayan, nanonood ako ngayon. Yan, nakapin, pindutin mo yung link dyan. Yung nakikita ko yung may mga bata tsaka yung may alimasag. Sa short video niya, yung may alimasag. Oo. Pero yung binaba niya bro, ayan nakapin, pindutin mo lang. Nandyan sa... Hindi ko makita yung nakapin pero private chat lang nan tsaka yung may comment. Wala, hindi ko makita yung nakapin. Nandyan sa ibabaw, ayan. Pinin ko yung kanyang tawag nito, yan link. Ayan, Evelyn Kianday, hehehe. Ayan, sabi ni Explore Ilocos. Ayan. Merry Christmas sa Gamo Production. Yan, sabi ni paring Ricardo Soriano. Explore Ilocos, A.K. Money Collector. Jun Quintero, Carlos Primero, Pisda, Cory. Ayan, Ricardo. Ayan, binabati kayo ni Idol Money Collector, si Explore Ilocos. Ayan, Ricardo Soriano, Merry Christmas. Christ Follower TV, Evelyn Kianday, dan dikit na po ako sa iyo, kaibigan. Ayan, dinikitan ka na, madam, ni Kabayan, Manoy, yan, pastor yan, si Christ Follower TV. Ayan, Dan TV, sabi ni Explore Ilocos. Ayan, may galab shoutout at maraming salamat. Ayan, napasyal uli kasi every time na nag-LS ako, dati pa, yan si Money Collector, si Explore, isa lang yan, si Explore Ilocos, si Sean Lemon, ayan, isa lang yan, si Money Collector yan. Natutuwa ako dahil sa amin, mga collector, ayan, isa rin kasi akong coin collector yan, si Mario Victorio Coins, ayan, medyo mahina ata yung internet. Isa yan sa mga iniidolo namin, si Money Collector sa coin collecting. Yan, kung tinatawag namin yung kabarya, kaya nakakatuwa kasi kung titingnan mo yung channel niya, Money Collector, nasa 61,000.1 subscriber yan. Kaya ako, tabang-taba ang puso ko, tuwan-tuwa ako pag ganitong mga LS na pinapasyalan ako ni Money Collector. Ayan, saludo ako dyan kay Money Collector. Ayan, maraming salamat at Explore Ilocos. Ayan, Ricardo Soriano, Merry Christmas. Paring Jun Quintero. Ayan, Carlos Primero, Merry Christmas. Explore Ilocos. Ayan. Sumusobra mga letter ko. Sabi ni Carlos Primero. Kaya may galam shout out. Ang nag-aaway-aaway nga mga baguhang coin collector. Yung idol, si Ines Vlogs PH. Yes! Tama ka dyan, Idol Money Collector. Napapanood ko yung mga vlog nila. Alam ko naman yun, yung mga channel na yun. Never mention ka na rin. Yung dalawang channel na nag-iiringan ngayon na ang subscriber niya nasa 1,110 subscriber. Ayan, alam ko naman yun, nakikita ko yung mga vlog nila. Tapos yung kabila naman, nakikita ko. Tapos may nakikisaw-saw din ang isang vlogger din na kesyo ganito.
Ayan, napapanood ko yun pero hindi ako nagko-comment. At ah, mahirap na sa mga ganyang kuwan eh. Kumbaga, hindi ko alam kung anong anong yung pinag-aawayan nila na kuwan. Basta tayo naman, alam mo naman idol, yan, nakikita mo palagi yung channel ko sa'yo, pumapasyal sa'yo. At the same time, alam ko naman, kahit hindi ka naman nagbabaka sa channel ko, at minsan naman, nandun ka, nakikita ko. At tayo naman eh, magkakasama noon pa. At kilala mo naman, pati yung aking kapatid, alam mo naman yun, di ba, si Simple Lotot. Kaya naman kita nga nakilala, dahil nga doon sa aking kapatid na si Simple Lotot. Ayan, naging coin collector din ako. Bata pa ako ng naging coin collector. Kaya ikaw matagal-tagal na kaya kumbaga iniidolo ka namin. Ayan, kasama ko yan si Marie Victoria Coins, si Billy Flores, si Greg K. Ahero, si Saudi Boy TV, alam mo naman yon si Cross Collection. Ayan, madami tayong si Rasta Coin 24. Ayan, saludo kami sa iyo, Idol Funny Collector. Ayan. Ayan, oo si Ate Lot. Ayan, natatandaan pa ni Idol Money Collector. Ayan, kaya ako nakilala yan dahil din kay Ate Lot. Simply Lot Lot. Ayan, kakilala yan si Explore Ilocos. Yan. Sa backstage po ako. Yan, Nak. Sa backstage si Bro Mario Victorio Coins. Sandali lang, bro. Ayan, maraming salamat, Mario Victorio Coins. Ayan. Mega love shoutout, Kuya Jun Quintero. Merry Christmas. Tagay po. Ayan. Mas marami tayo kaysa sa mga baguhan na yan. Ha. Yes, Idol Money Collector. Napapanood ko yun eh. Yung nagbabangayang channel. Napapanood ko yung dalawa na yon. So, nagpalit nga ng tawag nito yung isa. Nagpalit ng tawag nito, pinaka-logo niya. Tinitira nung isa, nagpalit ng logo. Papanood. Hindi naman ako nagko-komento. Pinapanood ko lang. Tapos may nakisaw-saw din ang isa na vlogger din, na coin collector din. Hindi ko, bahala sila. Kasi kami, katulad ko, ako baguang coin collector lang. More on, ako naman, minsan namimili din ako ng mga barya na kailangan ko. Pero more on collecting lang ako din na, kumbaga, hindi naman tayo ganong kayaman na bumili tayo ng bumili. So, kung ano lang kailangan, yun ang binibili din natin at mahirap na talagang hanapin. Ganun. Ayan. Nagpalit ng logo yung isa. Ayan. Na nag-upload. Tama ka dyan. Nakita ko rin yun. Nagpalit ng logo. Kasi siniraan siya eh. Siniraan siya nung isa eh. Nagpalit ng logo. Binanggit yung pangalan. Pati ako na lolo na nila na ganyan, isasali-sali pa nila. Alam ko naman eh, wala ano, nakikita ko naman yung channel mo. Tawag dito, yung makikita mo kasi kung makikisaw-saw ka doon eh. 'Di ba? Tayo naman walang pakialam sa kanila eh. Sa totoo lang naman, hindi ako nakikialam din sa kanila eh. Awayan yan, dalawang yan eh. Bahala kayo. Iba naman kami dito eh. Kami yung matitinong coin collector kayo eh. Kung ano-anong pinagbabanggit nyo dyan. Ayan. Napunta tuloy tayo. Mario Victoria Coins, sige, sandali lang. Oh, nahulog kanina. Ayan. Ayan. Bumaba na mga... Ayan. Sabi ni Idol Wadiculet, bumaba na mga views nila dahil sa away nila yan. Masaya tayo sa hobby natin. Tama yun. Masaya tayo sa hobby natin. Ayan. Vlog lang tayo. Ako nga, Idol, ayan, no, tingnan mo naman. Minsan lang makapag-vlog ng mga coins. Kung ano-anong pinapasok ko sa channel ko. Ayan, munting bukid, kung ano-ano. Basta, sige, ito yung passion ko din eh. Kaya... dahil sa... Yung nag-aaway, dahil sa nagbibigay ng presyo masyadong matataas sa coin. Oh.
Hindi naman akmado sa sinasabi. Minamano mo Ayun, yun. yung coins na piso, bibigyan niya ng presyo, mga 50,000, ganon. Kaya Grabe. nag yung isa. Nakikita ko nga yun eh. Oo. Nakikita natin, hindi tayo nagko-comment. Pinapanood lang natin yung video natin. Video nila. Masyadong, ang tawag doon, nagpaparami ng view dahil sa sobrang taas ng mga presyo ng coins nila. Ako masaya na rin dito sa pag-kukolekta ko. Mayroon, medyo naglalag ako. Masaya na rin ako sa pag-kukolekta ko ng mga coins ko. Kasi ang katwiran ko naman balang araw, ito na may mamanahin ng mga anak ko eh. Itong aking hobby. Tama, ako rin, ganun din ang ano ko. Ayan, Merry Christmas din sa iyo. Ayan, busy pa, mamaya tagay tayo, Welay Olgina Lumihaw. Ayan, sabi ni Otol Jun Quintero. Yan, Explore Ilocos. Yan, dandikit na ako sa iyo, kaibigan. Ayan, sabi ni Christ Follower TV. Maraming salamat, Manoy. Ayan, Christ Follower TV. Salamat sa pagtutok sa LS ni Manoy CNS Vlogs PS. Ayan, si Money Collector yan, si Explore Ilocos. Pangalawang channel niya yan. Yan, balikan kita, Christ Follower. Yan, painitin lang natin. Yes, Explore Ilocos. Ayan, mag-enjoy lang tayo bro sa pagkukolekta ng ating mga ibahagi lang natin yung mga barya natin. Hindi yung issue binili ng ganito, no? Bibiling ko ng ganito. Wala naman tayong ganung mga mga vlog, di ba? Oo, tama. Wala tayong mga vlog na katulad nila, kaya tingnan mo, nag-aaway-away tuloy sila. Ako, may 5 ako ngayon, 5 butas. Yung bago ko ba, siguro bukas ko iba-vlog. 5 butas, ang halaga 5 milyon. Ba? Milyonaryo ka na. Palagay ko, isa pa akong babagi ng channel na yan. Aawain din ako. 5 milyon. Hindi, idol. Kuan lang yan, yung mga foreign coins ko. Hindi, kuan. Yung banknotes ko, hindi masyadong tawag nito. Collection ko lang yan. May mga ipa-vlog pa ako, sa totoo lang. May binigay sa akin si Ate Lot. Marami siyang, kuan eh. Marami siyang banknotes na yung mga luma natin na may mga nakalagay na bigyan ako. Dami nito eh, oh. Yung Philippine money na iba-iba ang one. Yan. Tara bro, mag-shopping tayo. Gamitin natin yan. Wala. Demonetize na to, oh. Kaya lang ang dami talaga. Ang dami, oh. Yung may mga Manila Hotel, yung mga ganong UST, yung mga ganong banknotes. Pero alam ko si Money Collector, ang dami niya. Dami niyan. Pinapanood ko yung mga vlog niya kanina nga, napanood ko na naman yung mga coin niya, ang dami. Ako kasi pagka ako ang maharap sa computer, pag dumadating ako, 9:00 na ng gabi. Mabuti nga ngayon, wala akong schedule. May dumating kasi sa akin, binlog ko. Mayroon akong kwan bro, napanood mo na rin ata yun. Yung aking tawag nito, ito. Yan, Sabi ko wala rin ako magawa. Sabi ko in-upload ko. Sabi ko i-upload ko. Para nakita ni Money Collector eh. Ito nga, nag-comment siya doon sa foreign ko. Ayan. Gaganda nga yan. Eh kakaunti lang naman ito. Hindi naman ganun kadami. Ilan lang ang banknotes ko. Oh. Mas marami yan sa kanya. Alam ko naman napakarami. Ilan din yung 2 lang banknotes ko dito. Mahal yata yan bro eh. Hindi, mura lang. Kaya-kaya to ni Money Collector.
Oh, ito yung napanood niya. Senior ko lang. Oh. Magaganda, no? Lumang-luma na, pero maganda pa. Yun ang mga gusto ko eh. May nabili nga ako dyan dati kay Money Collector. Yung ang bagong lipunan series. Alam mo, galing sa kanya yun. Nabili ko minsan. Yan, nagagastos ko kasi pera ko ganyan. Sana all ha. Ayan, sabi ni Money Collector. Nakakatuwa yan. Wala nga si Perang Pinas. Ayaw ko si Perang Pinas. I-chat ko nga. Hindi ko siguro alam. Minsan nakaka-chat ko yun eh. Ano kaya nangyari sa kanila? Kay I-chat AR ko. I-chat ko bro. Baka nakakawan. Kay AR Coins, suminto na rin. Saka si Jerry Balduesa. Wala na rin ba? Bakit? Ano nangyari? Ewan ko, ba't tumigil na? Siguro mga 2 buwan na si Jerry Balduesa. Si AR Coins naman, mga 6 o 8 buwan. Ganun? Wala na rin? Wala. Bakit kaya? Ewan ko lang. Parang ilan na lang active ano? Ang mga grupo-grupo din natin ano. Yan, si Ibelio Flores, si Rastacoin, si Greg Gajero, Saudi Boy TV, yan, si Money Collector. Yung iba wala, Shirley Bato, ayan, no? Tapos ikaw, Cross Collection. May mga bago, Swiss Coin. At saka yung... Si Habana TV, di ba active pa yon? Active pa yon, active pa si AR Habana TV. Si Jerry Balduesa, wala na. Oo. Grabe. Bakit kaya? Alam ko na monetize na rin yun eh, si Jerry Balduesa. Oo, monetize. Kababayan yun ni Greg Gajero. Napanood ko nga yung isang beses, nandun ka kila Rasta Coin ba yun? May Oo. pumapakit eh. Bala ko nga bro. Ayan, shoutout po sa iyo bro. Ayan, Mario Victorio Coins. Meron akong, nagkita kami ni Rasta Coin. Di ba umuwi ako sa Bicol? Meron akong shorts video na siguro mga 1 minute na nag-usap kami ni Rasta Coins. Bala ko i-upload pati yung sayo nung magkita tayo dito. Di ba pumunta ka sa bahay? Bala ko i-shorts video na nakita ko na yung mga kaibigan kong 2 coin collector. Yung mga ganun lang. Yun nga sa akin, na-upload ko kagad eh. Pagdating ko, Ayan. Cory Estrada, maraming salamat. 13 million people in the house. Yan. Nandito na rin si Mayora, Memi Jelly. Ayan, mega love shoutout. Nasa harang. Salamat sa pahara. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan, Carlos Primero, maraming salamat. Ayan, Memi Jelly. Merry Christmas po sa lahat. Ayan, Merry Christmas, Mayora. Ayan, kilala mo to bro. Alam ko napapasyal din to sa channel mo, si Memi Jelly. Ayan, Sir CNS, Sir Mario. Ayan, love po. Ayan, sabi ni Madam Mayora Memi Jelly, Cory Estrada, Evelyn Kenda, VG, Tel, and host. Yes, maraming salamat at salamat sa pakulay mo, Madam Evelyn Kianday, at ayaan niya, papasyalan ko palagi yung channel niya. Ayan, magbabakas po ako doon para maramdaman mo na pumapasyal si CNS Vlogs PH sa'yo. Maraming salamat at Merry Christmas sa'yo, Evelyn Kianday. Ayan, salamat sa pag-support. Elaine. May galaw chat Christmas, Happy New Year. Bro, dikitan mo si Evelyn Kianday, nakapin. Pagkuhan, ayan, nakapin sa konto. Ayan. Sir Pisda, may glove shoutout po. Merry Christmas, sabi ni Mimi Jelly. Ayan, Explore Ilocos. Ayan, aka Money Collector. Maraming salamat. Opo, host, kilala ako ni Sir Mario po. Yes, bro. Ayan, ma-retrieve mo pa ba yun, Nak? Yung kay Rasta Coins na video na
shorts. Yung nagkita kami. Kaya nga, nakita ko nga yung isama ko yan, bro. Bala ko isama ko yan. Yung Ang laki nagkita-kita tayo dito sa bahay. Ang laki nito, nagpapatuwa ako ng frame. Pinalakihan ko talaga. Pinaprint Malaki. mo pala yan? Oo. Aba, talaga naman, grabe, nakakatuwa. Malaki ang Ayan. pagkakakuha. Laki Ayan. ito. Gusto ko makita, alam mo, gusto ko makita si Money Collector. Ako rin. Gusto ko makita yan kaya lang nasa malayo hindi pa siguro panahon. Anong pangalan niya? Ian Udon. Ayan, Ian Udon, ayan. May Facebook yan dati. Maganda lalaki yan, tsaka bata pa. Bata pa yan. Dati nagla-live yan nagla-live. Nagla-live din yan, kaya lang medyo busy na rin siguro kaya hindi na makapag-live ngayon. Alam mo, binigyan ko lang ng time, bro. Ang dami ko ring busy na rin kasi ako Ngayon lang talaga ako, sabi ko magla-live ako kasi gusto kong batiin yung mga kaibigan ko dito sa YT ng Merry Christmas. Mamaya, lahat isa-isahin ko bago mag-end yung aking LS. Babatiin ko lahat ng mga kaibigan kong coin collector, mga kasama ko sa GC at mga bumibisita sa channel ko. Yan, babatiin ko lahat para ika nga maramdaman nila yung Merry Christmas ko. Ayan. Ayan. Ako Busy sila. Ako galing sa Salo-Salo Together ng mga Toda. Ako nga, may dalawa kang video na nilapag yung Salo-Salo. Napanood ko na yun Sa kwan po yun. Sa Salo-Salo ng... Sa Toda? Hindi po Toda yun. Nugabes. Napanood ko na yun. Dalawa. Part 1 saka part 2. Sabi ko nga doon, gwapo si Mario Victorio Coins. May video ako doon, bro. Hindi ka nagbabasa. Hindi ka nagre-reply Hindi po, kanina, nung in-upload ko, umalis nga ako dahil merong ang Salo-Salo Together yung mga Toda, dalawa. Pagbalik ko ngayong hapon, ngayon wala ako schedule. Makapag-computer nga ako. At nakita naman kita, sakto. Pagbukas ko, ikaw na kagad ang nakita ko. Ayan. Dito lang, Sir CNS, yan, kinigla pa. Yan sa Madam Meme Jelly, yan, nalaglag. Maraming salamat. Ayan, nalaglag yung aking, ayan. Maraming salamat. Ayan, Merry Christmas, Maring Meme Jelly, Evelyn Kianday, yan. Galing yan sa party. Galing ka daw party. Sabi niya, basahin mo yung kay Explore Ilocos. Galing yan sa party ni si Adol si Mario. Nugabes ng mga matatanda. Nakita siguro yung nilapag mong video ngayon. Kanina. Pangalawa yun part 2. Parang part 2. Napanood ko rin yun Ayan, maraming salamat, Evelyn Kianday. Yan, maraming salamat. Yes, ma'am. Maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan. Ayan, busy na daw si Madam Evelyn Kianday. Jun Quintero. Ayan, maraming salamat. Carlos Privero, Peace the Adventures. Yan, dikitan mo nga, tol. Si Evelyn Kianday, nakapin. Nakapin ba? Nakapin ba na? Ha? Oo. Paki-kuan nga, no? Pakibaba uli, ma'am, yung channel, ma'am, Madam Evelyn Kianday, at ipapa-pin natin para mapasupport natin. Marami tayong pwedeng maging subscriber mo dyan. Ayan, papasupport natin. Ayan, napanood. Napanood ko silang lahat. Ayan, napanood yung mga, ayan, bro, yan. Dikitan nyo ako, please. Balikan ko kaya. Ayan, Explore Ilocos. Ayan, dikitan nyo daw si Explore Ilocos. Ayan, magbakas lang kayo. Susuklian kayo ng subscriber. 61,006 subscriber. Ayan. Ayan, Meme Jelly. Ayan. Merry Christmas po, sabi ni Peace the Adventures.
Ayan, Dan TV Vlog. Maraming salamat, classmate Dan TV Vlog, si Manoy, Dan TV Vlog. At maraming salamat din kay Manoy, yan, Pastor Christ Follower TV. Salamat, Manoy. At ngayon lang ako nag-LS, napabisita ka sa akin. Ayan, Dan TV Vlog. Mga Bicolanos yan. Shoutout sa mga Bicolanos yan. Maraming salamat at Merry Christmas na. Happy New Year pa. Kaya Ayun. na ako kay Evelyn Kianday. Nadikitan mo na, bro. Sige, nag-go to channel ka na lang. Oo. Sige. Ayan, Ma'am Evelyn Kianday, baka nandiyan ka pa, no? Pababa uli ng kanyang, pababa uli ng bahay mo. Ayan, para madikitan natin. Ayan, Dan TV Vlog, mega love shoutout sa iyo, Manoy. Sabi ni Christ Follower TV, ayun, nagkita-kita mga Bicolanos. Ayan. 10 araw ako, bro, nagbakasyon ako nung nakaraan. Umuwi ako ng Bicol, kaya yung mga vlog ko ngayon, patungkol na naman doon sa aking munting bukid. Ayun, alam ko naman, napapanood mo yun. Ayan, Dan TV Vlog, Christ Follower TV, mega love shoutout. Ayan, nagkita yung dalawang Bicolanos. Yan, shoutout sa 16 million people in the house. Hinihintay ko si Perang Pinas eh. Asan na kaya yun? Baka may biyahe pa. Busy na yun. May biyahe. Lalo ganyan magpapasko, madaming biyahe yun. Oo nga eh. Iba na talaga may trabaho. Ako, walang trabaho, bro. Pareho tayo. Hirap ng walang trabaho. Hirap na. Buti nga si money collector. Alam ko kung ano yan eh. May iginaang kung yan eh. Buhay niyan eh. Ayan. That full pack na si Pisda Adventures. Ano Explore Ilocos. Ayan. Kapatid ko yan si Pisda Adventures. Yan. Isang monetized channel na rin. Dikit ka na ba dyan, bro? Kay Pisda Adventures? Oo. Dikit na ako dyan. Ayan. Dan TV Vlog, Merry Christmas, Manoy. Ayan, sabi ni Pisda Adventures. Kakamonetize lang yan? Pati yung dalawang sa Timalayas sabi niya. Pati yung dalawang reserve ko, dinikit ko na dyan. Ba? Meron ka na reserve ngayon Yung sa anak ko, saka yung sa asawa ko. Kaya pala. Dikit na kay Kwan, Pisda Adventures. Dinikit ko na. Dikit ka na ba kay Christ Follower TV? Bro? Hindi pa yata. Go to channel na lang. Yan, kaibigan din natin yan. Kababayan ko yan, si Christ Follower TV. Ayan, nag-ELS din yan, bro. Tuwing umaga. Ayan, nag-ELS din yan. Pasyalan mo pagkuhan. Go to channel ka na lang kay Christ Follower TV. Hindi naman nagbababa ng mga bayan. Dan TV Vlog, ayan. Sanay naman tayo. Go to channel. Ayan. Walang babaan ng link. Ayan, Pisda. Mag-isda tayo. Ayan, mag-fishing daw kayo, Pisda Adventures. Baka hindi pa kayo dikit. Kay Evelyn Kianday, pasyalan niya. Ayan, kay Explore Ilocos, yan, pasyalan nyo rin. Pasyalan nyo na rin si Money Collector. Ayan, siya yun. Second channel niya ito. Ayan, 13 million people in the house. Yan, mega love shoutout at maraming salamat. Pag nakadalawang oras ako, bro. Ayan, mukhang kota na ako. Ayan. Malapit na. Ayan lang, kapag LS din sa wakas, nakakasama din kita dito sa taas. Ayan. Ako, hindi na ako Kiren official, yan, pamangkin ko. May, dapat nag-LS ka rin pala kahit once a week man lang. Once a month, pwede na. Ayan, mega love shoutout, Memi Jelly. Si Mayora, ayan. Napakasipag din yan.
Ayan, maraming salamat sa 14 million people in the house. Ayan, Dikit kanta na kaya pala. ako, bro? Gusto Dikit na mong ako kumanta kay- ako? O ba? Kanino? Kanino ka dikit? Kay Christ Follower TV? Dikit na pala ako. Oo. Oo. Dito sa pamangkin ko, kay Kiren Official. Ayan. Pwede ka mag-auto channel yan para dikit-dikit tayo dyan. Yan, shoutout po sa lahat. Magdikitan tayo. Habang nagdidikitan kayo, hanap ako ng, ayan o, si Gwapong Esoyo. Galing kumanta yan. Pero kakantahan ko yan ngayon. Christ Follower TV, Dan Manoy. Ayan, sabi ni Peace the Adventures. Ayan, dumikit na. Hindi pa pala dikit ito si Otol Peace the Adventures kay Christ Follower TV. Ayan, kakanta ko bro habang nandiyan ka. Sige. Habang nagdidikit ka, dan dikit po, Evelyn Kianday, sabi ni Welay Olgina. Yan, maraming salamat, Welay Olgina. Salamat pagdikit kay Evelyn Kianday. Yan, shout out, Gwapong Hey saya. Yan, kakanta ko. He knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bed. Never I'm discouraged. She knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk all tomorrow. I'll tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. How to tell her about you? Yan, shout out kay Explore Ilocos. Ate Simply Lot yan, si Money Collector yan. How can I tell her I don't miss her? Whenever I'm away, how can I say
It's you I think of every single night and day. But when is it easy telling someone we're true? Ah, girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right, never I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Ay, na all live. Ayan, shoutout kay Ate Simply Lot Lot. Alam ko na mamasyal kaya. Ayan. Hello at Welay Olgina Lumik. May galab shoutout. Ayan, binati ka Ate Lot ni Explore Ilocos yan. AKA Money Collector yan. Nagkita uli kayo. Matagal-tagal na panahon. Tingnan mo yan. Oh, kung hindi pa ako nag-live, hindi pa kayo magkikita ni Money Collector. Ayan. Mr. Adventures, nandikit ako sa iyo, kaibigan, fully watch with Bakas. Ayan, sabi ni Christ Follower TV. Ayan, Manoy, si Peace the Adventures, tugang ko yan. Yan, kapatid ko yan, si Peace the Adventures. Salamat sa pagdikit. Ayan, Memi Jelly, Moms, ayan, Kaelas, ayan, Ate Simply Lot, mega love shoutout. Merry Christmas po. Ayan, Simply Lot. Ayan, nagkita-kita kayo. Ayan, pasalamat kayo kay si Ines Vlog PS dahil kung hindi ako nag-live stream, ayan, hindi kayo nagkita-kita. Ayan, upag na loob pa. Ayan. Guys, Follower TV, Simply Lot. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, 30 million people in the house. Ayan, bro, Mario Victory Coins, nandiyan si Ate Lot. Ate Lot. Merry Christmas po. Ayan, Merry Christmas. Pamamas ko. Maso si Mario Victorio. Ayan. Jude Quintero, mega love shoutout. Yan, shoutout nga pala sa mga namimili dyan sa grocery. Yan, si John Quintero. Yan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan, mamili kayo habang maaga pa. Panganda sa Noche Buena. Ayan. Galam, shoutout po sa inyo lahat. 13 million people in the house. Yan. Naninibago na ako bro mag-LS ngayon. Siguro ikaw din, ano? Tagal-tagal ka na rin hindi nakakapag-live. Kaya nga hindi ako makapagsalita dahil sa naninibago ko. Grabe. Simply Lot, Merry Christmas po. At kay Sam Runner, sabi ng aking kapatid na si Peace the Adventures. Yan, namamas ko yung aking kapatid kay Simply Lot. Ayan. Nagulat yan, naka-live ako ngayon. Hindi naman nila alam na magla-live ako. Ayan, shoutout po sa lahat at nag-live si CNS dahil gusto ko lang batiin mamaya bago ako mag-end. Lahat ng kaibigan ko dito sa YT, ayan, i-greet ko lahat at babatiin ko ng Merry Christmas mamaya bago mag-end si CNS. Ayan. Simply Lot, Baby Jelly, ayan, mega love shoutout, Merry Christmas din. Ayan, si Mayora, Meme Jelly. Ayan, shoutout sa aming FFT family. Yan, maraming salamat. At shoutout din kay Dan TV Vlog, yung aking classmate na nasa YT na rin. At shoutout din, kahit wala dito, si Wanderin Bicolana. Ayan, busy ngayon yan, si Wanderin Bicolana. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Ayan, 12 million people in the house. Yan, maraming salamat. Ayan, Simply Lot. Christ Follower TV. Hello, Manoy. Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas. Nakita sila ni Ate Simply Lot, si Christ Follower TV. Yan, sa mga hindi pa dikit kaya Christ Follower TV, ayan, puntahan niyo yung kanyang channel at
tuwing morning, ayan siguro mga 9 or 10 ng umaga, yan nagla-live streaming din niya si Christ Follower TV. Ayan. Minsan nga, subukan kong mag-live. Hindi ka ulit. busy. Subukan mo bro, pag nandito naman ako, pag nag-live ka, try ko rin umakyat sa'yo. Once lang. Kasi hindi naman tayo magkakakwentuhan pag ganito eh. Through chat lang eh. Tamad-tamad. Pero pag naka-live stream, pati yung mga kaibigan natin dito sa YT, yan nakakapasyal. Katulad ni Money Collector, di ba? Napapasyal dyan. Shoutout nga pala kay Vilio Flores. Ayan, mukhang busy din. Si Money Collector, hindi ko nakikitang nagla-live. Bagay, sabi nga, multimillion yung kanyang channel. Okay, nagla-live yan daan, bro. Mga matagal nang hindi nagla-live yan. Pero noon, napasyalan ko yan. Nagla-live yan. Yung mula nung nakilala ko siya, hindi ko nakitang nag-live eh. Ganon. Pero ako napunta ako minsan dyan. Nag-live yan si Money Collector. Yan, Peace the Adventures, may galab shoutout, Merry Christmas, sabi ni Ate Simply Lotlot. Dan TV Vlog, may galab shoutout pare. Ayan, nagkita-kita tuloy yung mga kaibigan natin dito sa YT. Ayan, may galab shoutout, gwapong co-host. Ayan, gwapong co-host daw, Mario Victorio Coins. Ayan, sabi ni Ate Simply Lotlot. Ang ganda ng comment ko bro, kanina. Doon sa in-upload mong video. Hindi mo pa nababasa. Panay damatan. Ayan, Christ Follower TV, maraming salamat Manoy. Salamat sa pagtutok. Ayan, 15 million people in the house. Yan, maraming salamat. At nagpapasalamat ako sa lahat ng tumutok sa LS ko ngayon. Ayan, nakakaisang oras at 47 minutos, ayan, na tayo. Ayan, malapit-lapit na tayo. Siguro mga 2 hours lang. Ayan. At least, nakapag-live tayo. At nandiyan ka, bro Mario Victorio Coins. Sakto, ibig sabihin pagka talagang gusto kong mag-computer, ba't gustong-gusto ko nga ngayon dahil wala akong schedule. Natsambahan naman. Tsaba-tsaba naka-live si Ines, ano? Ayan, maraming salamat. Guwapong hey sa'yo. Ayan, nagmamaneho ka pa ba? Ayan, Explore Ilocos, maraming salamat. Ayan, baka umakyat si Idol Money Collector. Ayan, baka gusto mong umakyat, Idol Money Collector. Ayan, ibababa ko yung hagdan. Ayan, may kantahan nga dito sa amin. Naririnig, ako naririnig sa background. May video okay sa gilid. Medyo mahina internet namin bro. Humihina. Ayan, yung mga gustong umakyat dyan, ayan, binaba ko yung hagdan. Ayan. Gusto nyo makipagkwentuhan kay Mario Victorio Coin saka kay CNS Vlogs PH. Ayan, welcome po kayo sa aking live stream. Pag pala ganitong bago uling parang basal, hindi ko malaman yung sasabihin ko. Basal. Ninervous ako. Basal talaga. Ako nga, ngayon lang bro. Ngayon lang, almost siguro 1 year na. Hindi ako nakakapag LS. Ngayon lang talaga. Sabi ko nga, biglaan ito eh. Bigla ko lang naisip. Sabi ko, bigyan ko ng mga 2 oras na makapag-LS ako para mabati ko naman. Saka yung mga kaibigan ko kako na hindi busy. Ayun, papasyal sigurado yun sa live stream ko yan. Magabati ko ng Merry Christmas. Kumbaga, kahit naka-live ka lang, mabati mo siya ng Merry Christmas.
Basal na basal eh. Ayan, sino kaya gustong umakyat dyan? Basal na basal. Hindi malaman na Sabi ko, sasabihin. tempo nga eh. Sabi ko bigla kang nandyan eh. Mario Victorio ko isa. Yan, umiin ang internet ko eh. Umiikot. Yan ang problema. Kanina, nahulog ako dahil sa mahinang-mahinang internet. Ayan, okay na naman. Paminsan-minsan eh. Kala ko, dahil sa hindi pa ako nagbabayad, baka Naputulan. Baka hinahanap ka na ni Judith. si Judith, ano? Oo, si Judith eh. Pag hinahanap ka ni Judith, delikado na yon. Ako, dumating na yung apo kong makulit. Ayan. Like, pumunta ba sa'yo si Welay kanina? Sabi pupunta daw sa'yo, Ate Lot. Kaya shoutout sa 16 million people in the house. Ayan, maraming salamat. At pamaya, ilang oras na ba tayo? Magdadalawang oras na ako. May pupunta ka ba, bro? Wala akong schedule ngayon. Ay, pwede mag-extend tayo. Magkwentuhan lang tayo dito. Habang nandyan sila, magkumustahan tayo. Ayan. Pwede. Oo. Ako nga sa'yo, natapos na yung 2 Christmas party. Bukas naman uli, 3. 3 kainan na naman yun. 30 kasi ito ako dito eh. 30. Bawat isa gusto makasama tayo. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Baka gusto nyong umakyat. Ayan, nandan yung hagdan sa taas. Anong pinagkakabalaan ngayon, bro? Maraming party ata ngayon sa inyo? Oo. Maraming salo-salo dahil lahat ng toda nagsasalo-salo. Schedule lang. Sa isang araw, 3, 4. 30 yung toda ko eh. Oo nga. Iba talaga ang kuwan. Ang dami mong, noong nakaraan, ang dami mong barya na parang napanood ko. Ay, yung pinadala sa akin Parang ni unboxing. Ray. Unboxing ba yun? Opo. Padala sa akin ni Ray Esparza. Nanonood din Dito sa lang iyo. yun sa atin. Oh, dito lang. Taga Tondo. Ah? Taga Tondo. Dito lang. Coin collector din. Coin collector siya, kaya lang hindi siya nag-vlog. Wala siya sa YouTube. Wala. Maraming coin collector na hindi nag-YouTube. Si Kuan lang, si Rolando Quijada, hindi nag-ano yun. Pero marami siyang kuwan, ano? Palaging marami. nakikita. Hindi siya coin collector, pero marami siyang mga barya. Marami, oo. Kailan lang nag-birthday siya? Nung December 11.
Mm. Pinuntahan ko nga sa Cabanatuan City yun. Mm. Malayo dito sa Ayan, amin. shoutout sa 11 million people in the house. Ayan, maraming salamat sa pagtutok sa LS ni CNS Vlogs PH. Kasama ko ang aking co-host na si Kabaryak, coin collector din na si Mario Victorio Coins. Ayan, medyo nagkatagpo kami ngayon. Ayan, maraming salamat at sa pag-live ko, ayan, nabisita uli ako at matagal-tagal na rin kaming hindi nagkikita nito ni Mario Victorio Coins at matagal na rin. Ngayon lang uli nakaakyat dito sa LS ko at kasi matagal na rin akong hindi nagla-live. Bigla ko lang naisipan na mag-live ngayon. Ayan, tempo din na sabi nga ni Mario kanina, magko-computer daw siya at nagkataon nakita niya naka-live ako kaya ayun. Biglang napaakyat dito sa aking live streaming. Yan, isa yan sa mga magigiting na coin collector yan si Mario Victorio Coins na nakilala ko. Yan, napasyal na rin yan dito sa bahay. At tuwan-tuwa ako yan. Hindi pa lang mabait yan, kundi guwapo pala sa personal yan si Mario Victorio Coins. Kailangan mo nang magpapalit ng salamin. Bago nga to bro, paano magpapapalitan? Paano magpapapalitan ko lang? Papapalitan ko na sa salamin. Ayaw naman sila umakyat eh. Pinapakyat ko, nandyan nga yung tawag dito. Nandyan nga yung hagdan. Ayaw naman nila umakyat. Ayan. Ayan. May pinagkakaabalahan pa. Ayan, sabi ni Dan TV Vlog. Yes, Dan TV Vlog. May galaw dyan sa mga idol. Yan, Mari Simple Lot, Merry Christmas, Explore Ilocos, yan. At ayan, nandito si Money Collector yan. So, totoo lang, di ba, Mario Victorio? Isa yan sa mga tinitingala dito sa grupo din natin, si Money Collector yan. Sama natin si Emilio Flores, Saudi Boy TV, Greg A. Ahero, Cross Collection, di ba? Si GIDC Coins Channel. Ayan, mga nagkakakilala din tayo dito. At ibang grupo yung mga nagpapalit ng profile. Nagpalit ng profile. Si Juan din, naalala ko, si Today's Cherry. Today's Cherry. Wala na rin, ano? Vlog, oo. Okay, wala na. Yung mga, si Madam Shirley ba to? Ayan, madalas din pumasyal sa amin. Ayan. Palit Mukhang nagpalit yung channel. Malaki rin. Oo, malaki ring channel na yun si Today's Cherry. Saka yung isa pa, yung na babae. Hindi ko na maalala anong channel yun. Coin collector din. Si Lisa, ano ba yun? Lisa ang pangalan Oo nga. Si Lisa. Oo nga, Lisa, ano bang? Yung nag-English pag nagba-vlog. Oo, magaling talaga yon. Oo, Lisa, ano ba? Teka, search nga natin. Baka alam mo yun, Money Collector. Hindi ko na matandaan. Basta Lisa yun Aba, may bagong upload si Kwan Rastacoin Ang may yung Vulcan ng 1 peso. Ayan, may 1 peso siya. Saan kaya nakakuha to Galing 31 minutes 3 views si Rastacoin. May 1 peso na rin siya. Mamaya, kita ko yan. Yan, mega love shoutout, Dan TV Vlog, Explore Ilocos, yan, Pesta Adventures. Ayan, 12 million people in the house. Yan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. At
Ayan, Mari Simply Rodtot, Merry Christmas Dan TV Vlog. Salamat po sa inyo lahat. At maya-maya, ilang oras na ba tayo? Nakakadalawang oras. Siguro mag-extend na lang tayo ng mga ilang minuto. At baka may naghahanap na sa aking mga inaanak ko sa baba. Baka sabihin, nagtatago si Ninong. Baka iniisip nila, pinagtataguan mo. Oo nga. Baka iniisip nila na nagtatago na si Ninong. Hindi naman ganon. Hindi naman tayo nagtatago. Ayan. Busy ka ba, Dan TV Vlog? Ayaw mo ba umakit? Ninong, huwag ka magtago. Shoutout kay Body Collector. Mamamas ko ako, Ninong. Explore Ilocos. Baka may mga barya ka naman dyan na hindi mo na ma-vlog. Yan, huwag mo na ipagkait na ipadala sa akin. Kahit sagot ko na Hindi yung na shipping ma-vlog. fee. Okay, daming stock niyan. Mga foreign coin. Ang dami yan. Kaya lang mga local coin lang. Maraming salamat, Madam Mayora, Meme Jelly. Yan, maraming salamat sa pagtutok. Ayan, salamat sa pabiji-biji mo dyan. Christmas party ng association namin, mate. Kaya palabas-labas. Okay. Thank you. Okay. Dan TV Vlog. Kaya pala. Maraming salamat. Ayan. Kanta ka, Mario Victorio Coins. Kantahan natin yung ating mga viewers. Kaliwa ang boses ko. Tama-tama, nasa kanan ako. Maririnig ko yan. Ganap nga akong makakanta. Ano kaya? Naubusan na ako ng gante. Isa na ako. Ha? Kung may sintonado, isa na ako. Nabibilang na. Ayan, Arman Adventure. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Alam ko Bicolano din to si Arman Adventure. Tama ba? Arman Adventure. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Manoy. Ayan, napapasyalan ko rin to. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, may bagong bisita tayo, si Arman Adventure. Ayan. Pisda. Ayan, mega love shoutout mo. Maray na hapon po. Tama nga sabi ko. Bicolano din to. Ayan, dikitan nyo si Arman Adventures. Kanta tayo, bro. Can't remember when you weren't there, when I didn't care anyone but you. I swear we've been through everything there is. Parang ang hina. Kaya kumakanta na si Bro Mario Victorio Cois, oh. Yan, naririnig ko.
Never let me down. Turn my life around. Sweetest days I found with you through the years. Never been afraid. Love the life we've made. I'm so glad I'd stay right here with you through the years. Walang anuman, Arman Adventure. Yan, maraming salamat sa pagbisita. Ayan. Ayan, alam ko pumapasyal din to sa channel ko. Ayan, Merry Christmas po sa lahat, sabi ni Arman Adventure. Ayan, Arman Adventure, yan, pwede kang mag-fishing dyan. Ayan, marami tayong kaibigan dyan na pwedeng dikitan dyan si Fish the Adventures. Alam ko, dikit na rin ata kayo ni Fish the Adventures. Nandyan si Dan TV Vlog, Mario Victorio Coins. Ayan, Jenny 93, mega love shout out. Ayan, napapalakpak. Kumanta lang si Ines na through the years. Mukhang mahina yung aking cellphone kaya pinatay ko. Ayan. Maraming salamat, Jenny 93. Yan, mega love shout din po at Arman. Ayan. Dikit ka na ba, Fish the Adventures, kay Arman Adventure? Ayan, 12 million people in the house. Dan TV Vlog, maraming salamat. Ayan, naputol yung kanta ko. Kay Manoy Pisda po. Ayan, sabi ni Arman Adventure. Maraming salamat. Ayan, dikitan mo bro, si Arman Adventure. Mario Victorio Coins yan. Kaibigan niya ni Pisda Adventure. Kailan ka uli papasyal dito sa amin, bro? Tagal-tagal pa, no? Hindi ka ba luluwas ng Manila? Pagka yung mag-renew na ako ng ng Security and Exchange Toda. Oo. Yung sa Toda nyo? Oo. Napasyal ako. Nakalimutan ko nga yung address nyo dyan. Yung hinihintuan. Napakadali naman. Oo, doon sa Kwan, sa MC. Pagka ako na lang, tatawag uli ako para matandaan ko. Oh, may tawag nito? Yung mayroon namang tawag nito, may cellphone naman ako sa'yo. Oo. Ano ba pangalan nun ni Permpinas? Hindi ko na matandaan. Fish the Adventures, ano ba yung Rolando ba yun? Rala? Si Permpinas, ano bang tunay na pangalan nun? Eduardo. Ano? Eduardo. Ayan. Hanapin nga natin. Baka nandyan lang sa bahay nila. Eduardo Rala nga pala yun. Ayan. Manoy, Arman, ano lamang, day ka mo nang awil mo niyan. Ayan, taga Bicol nga ito. Fish the Adventures, Jenny 93, Merry Christmas. Binahanap ko si Eduardo Rala. Hindi ko makakuha. Ang daming Eduardo Rala kasi. Ito nga.
Chat natin si Eduardo Rala. Ayan, Merry Christmas sa Jenny 93. Sabi ni Pista Adventures. Karen Official, salamat sa pabiji dyan. Ayan, shoutout sa 10 million people on the house. Ayan, maraming salamat. Napanood ko pa. Napanood pala kita, Ren. Nagsasaranggola ba kayo nun? Parang napanood ko doon sa Facebook. Ayan, Arman Adventure, Dan Pupulpak kay Dan TV Vlog. Ayan, maraming salamat. Ayan, Lisa DM. Bro, sabi ni Jun Quintero. Oo. Lisa DM nga pala. Oo nga, Lisa DM. Parang hindi na reactive kayo na, no? Hindi na. Nurse Oo, yata yun. pumapasyal din yun sa live stream ko noon. Si Lisa DM. Umaakyat pa yon. Umaakyat pa yon. Ba't ngayon nawawala na sila? Ayan. Urban Adventure, dahil po baga manoy. Ayaw ako payagan ng asawa ko. Ayan, sabi ni Arman Adventure. Hindi na rin sila active, ano? Nawala yung mga channel. Pati yung kaibigan din natin, si OFW Coin Collector, wala na rin. Yun, wala na rin. Ayan, Arman Adventure, Kirin, may galang shoutout po. Ayan. Dan na ako sa'yo, Arman Adventure. Ayan, dada, si Mario Victorio Coins sa'yo, Arman Adventure. Ayan, suklian mo na lang kahit bukas. Pag hindi ka busy o di kaya mamayang gabi. Ayan. Nagbakas na siya sa'yo si Mario Victorio Coins sa bahay mo. Pagka sinuklian mo ako, gusto ko barya. Yan ang mga paborito natin, bro, no? Ako may inaasahan na naman akong bariyang magbibigay sa January. May magbibigay sa akin. Tuwa-tuwa na naman si CNS Vlogs PS nito. Galing Switzerland. Ba, mukhang madami-dami. Yung kasama namin sa Team Alliance, yan darating sa January. Ayan, Manoy, Aki Kuan, si Kirin Official. Ayan, ibig sabihin, ayan, sabi ni PSD Adventures. Anak niya daw si Kirin Official. Ayan. Mamahinga daw ako, Manoy. Ha, ha, ha. Ayan, sabi ni Arban Adventure. Iyo pa po pala. Ayan, Splendid Sally. Ayan. Ito na nga yung mga sinasabi ko. Ayan, Splendid Sally. Madam Splendid Sally. Shout out sa aming Team Alliance. Yan, unti-unti nang pumupunta yung mga ka-Team Alliance natin dyan. Merry Christmas po. Ayan, Merry Christmas sa iyo, Madam Splendid Sally. Ayan, nasa Australia ito. Yan, mega love shoutout kay Madam Splendid Sally. Happy New Year po sa inyo. Merry Christmas pa. Ayan. Ayan. Ha, ha, ha. Nagulat ako. Nakita ko naka-live kayo. Ayan, si Madam Splendid Sally. Ayan, kasama namin yan sa Team Alliance. Yan, so shoutout sa mga taga-Australia natin dyan kay Madam President Christine Chua. Ayan, hindi na rin masyado active sa YT. At kay Madam Splendid Sally. Salamat po sa pagpasyal, Madam Splendid Sally. Kumusta na po kayo dyan sa Australia? Ayan. Ayan, Mare at Splendid Sally. Ayan, Merry Christmas po, sabi ni Pisda Adventures. Ayan, nakita-kita yung aming Team Alliance. Yan, Pisda Adventures. Hello, sabi ni Madam Splendid Sally. Ayan, sa Australia yan. Yung mga kasama namin. Si Tinchua din. Oo nga pala bro, may sasabihin ako. Sige bro, baka sikreto yan. Hindi naman. Yung channel ko natin. Ha?
na-demonetize yung channel ko. Bakit? Bakit? Oh, may dati pagka kwan meron na akong $69. Biglang wala. Biglang nawala. Ngayon nag-uumpisa uli ako. Bakit 490. kaya? Hindi ko alam. Bakit? Anong advice? Paano na-demonetize? Anong advice ni YouTube sa'yo? Ni Google? Wala naman basta na-demonetize daw yung channel ko. Pero may ads naman. Oh, may ads. Nag-uumpisa nga ako ngayon 490 na yung dollar ko. Oo. Pero yung $69 nawala. Ganun. Yan, sabi ni Madam Splendid Sally, galing ako sa work. Sila Ate Steen, baka nakauwi na sila from work. Sabi ni Madam Splendid Sally. Jenny 93, Dan Pulpak. Sabi ni Arman Adventure. Yan, balikan mo na lang, Jenny 93, si Arman Adventure. Nag-iwan lang po ako ng bakas, sabi ni Arman Adventure. Yan, babalikan kanya ni Jenny 93. Yan, kasama namin yan sa Solid SLL. Splendid Sally, baka bumaba sa 4K watch hours sa isang taon. Ayan, sabi ni Madam Splendid Sally, sa 4,000 watch hours sa isang taon. Yung isang taon ba, kailangan makakuha yung ano? Wala ako masyadong idea, bro. Ayan, basahin natin yung mga message ni Splendid Sally. Gaya sa akin, di na ako nag-upload, kaya na-demonetize na rin. Hehehe. Ayun, di na rin siya nag-upload. Pero iba ang sitwasyon dito, Madam Splendid Sally, kay Mario Victorio Coins. Active po siya sa pag-upload. Ayan, Arman Adventures, Splendid Sally, mega love shoutout. Pwede mong dikitan niya na Arman Adventure yan. Kasama namin yan sa Team Alliance, si Madam Splendid Sally. Yan, magbakas ka lang, yan, babalikan ka dyan. Iba naman yung sitwasyon ni Madam Splendid Sally kasi siya parang naging busy na tapos hindi siya nakakapag-upload mga ilang buwan. So, ayun, demonetize yung kanyang channel. Sa'yo naman diba? Tuloy-tuloy. Almost a week mayroon ka tuloy-tuloy yung pag-upload mo. Ang problema lang, nawala yung kumbaga yung naiiniipon natin. Nawala $69 na yon. Nawala na yung revenue. Nawala yung dollar. Nawala revenue. Napalitan ng 490. Ewan ko. Ba't ganun? Tapos ito, may message si Madam Splendid Sally. Every year, need baka buo ng 4K watch hours. Baka hindi ka nga nakabuo. Kailangan talaga mag-i-LS din, bro. Parang gano'n, ano? Kasi malaki ang nakukuha sa pag-i-LS Kaya pala. Ayan, at ito pa sabi ni Madam Splendid Sally, na-busy kasi ako sa work. Then nag-online gaming din. Nasabayan ng pagkakasakit ng matindi ng anak ko dati. Kaya sabay-sabay yung rason po. Ayan. Kaya na-demonetize din yung channel niya. Yung sa akin, hindi naman nawala yung ads. Yun lang ang nawala, yung revenue. Yung revenue. Revenue lang nawala. Oo. Paano kaya yun? Hindi ko rin nadam. Wala akong idea. Yan, TV Vlog, may idea ka ba nung ganong situation? Paki-comment nga lang. Pag hindi ka busy, salamat. Nalulungkot nga ako Minsan maasa akong makakatikim na ako ng Lagi sawi pa, no? Lagi sawi. Ako naman, may naipon na ako. True back na kasi lumilipat. Pag naka $100 ako, matik yun na napapasok na doon sa aking account. Ewan ko bakit nagkaganon. Hindi naman nawala yung ads. Ito. May message si Madam Splendid Sally. May ads kahit demonetize yung channel. Pero,
kay Lolo yung kita. Hahaha. Ayun. Meron nga akong napupuntahan ng mga ilang pala subscriber eh. Maya-maya makikita mo may ads na. Sabi ko, ba't ganito? Oo nga. Oh, malamang ka ako sa kay YT rin na pupunta yung kita nito. Oh, may mga ads nang nakikita. Di ba may requirements na 1,000? At saka ilang 4,000 watts hour ba yun? 4,000. Oh. Tapos yung kaibigan ko, 122 pa lang ang ano niya, subscriber. Meron ng ads. Oo nga, yun nga nakikita ko ngayon eh. Ayan, sabi pa ni Madam Splendid Sally, kaya kami nag-ELS. Kasi hinahabol namin na magkaroon ng 4,000 watts hours and 1K banana. Ayun. Ayan, shoutout kay Idol Raymond San Jose. Ayan, Merry Christmas, Idol. Yan. Merry Christmas sa iyo, Idol. Ayan. Pinupunta ko rin yung channel yan, si Raymond San Jose. Yan, first time uli, Idol, na mag-LS, si CNS Vlogs PH. Maraming salamat sa pagpasyal, Raymond San Jose. Yan, Merry idol ko rin yan. Merry Christmas, Raymond San Jose. Ayan. Dapat pala mag-LS, ano? Ako nga, natamad na rin ako mag-LS eh. Bihira na rin ako mag-LS. Talagang ngayon lang uli ako nakapag-LS. Pero kung yung 4,000 na watts hour na maintain mo for 1 year, parang ang hirap din, ano? Mahirap yun, mahirap. Every 2 days nag-upload ako. Pero lang nung bumakyo, nung nawalan kami ng internet, nawalan ng kuryente, hindi ako makapag-upload. Every 2 days, nag-upload ako. Ang hirap din pala, no? Oo. Ayan, tama po ba, Splendid Sally? Ayan, 4WH. Kailangan talaga daw mag-LS. Yan, mag-LS nga rin kaya ako. Ayan. Opo, malaking tulong yung LS po. Kaya dapat consistent nag-upload at mayroon totoong nanonood po. Yan, consistent na ganun para laging nami-maintain yung 4,000 WH. Ayan, kailangan pala ma-maintain mo yung 4,000 WH din. Yan, sabi ni Madam Splendid Sally. Ayan, Arman Adventure sa akin, WH ko, nakuha ko ata 6 months. Panay silent LS ko lang talaga. Ayan, nagsa-silent LS lang talaga daw si Arman Adventures. Ako bro, di ba natatandaan mo, na-demonetize din yung aking channel? Oo. Oo, na-demonetize. Iba naman ang kaso noon. Bali, invalid traffic ang problema din noon. So, nawalan totally ng ads. Pati yung revenue ko na naka $100 ako, hindi ko na rin ako nung time na yung unang channel ko na CNS Vlogs PH na demonetize yun, nasayang din yung revenue ko doon at ang subscriber ko na nasa 1.5 na ata o 1.4 nawala yun. Nag-umpisa din ako sa umpisa. Yun, panibagong channel itong channel ko ngayon kasi yung una ko channel na demonetized din dahil sa invalid traffic. Iyan. Na-demonetize pati mga subscriber na wala. Nandun pa rin bro, kaya lang ang naging problema, kung ipagpapatuloy ko yung channel ko dati, nandun pa rin, pwede ako mag-upload. Kaya lang, wala na akong kikitain, wala nang revenue kasi nga tinanggalan ng ads ni YouTube eh. So wala nang revenue, pwede ka mag-upload. So
Kaya ka nga rin YouTube para dun sa magiging kita mo din, di ba? Ay, si Mrs. binigyan ako ng kape. Ayan. Shoutout kay Mrs. Victorio. Ayan. Ayan, shoutout sa iyo, ma'am. Ayan, long time no see po. Ngayon lang nakapag-LS si Ines Vlogs PS. Kumusta po kayo? At babatiin ko na rin. At babatiin ko na rin po kayo ng Merry Christmas. Isasama ko na rin po yung Happy New Year. Merry Christmas din po. Salamat po. At nagkakwentuhan kami ngayon ni Idol Mario Victorio Coins. Alam mo naman eh. Hindihan mo nga yung solar, madilim eh. Ayan. Ako po, bihira din mag-LS. Every other day lang upload ko, sabi ni Arman Adventure. Ayan. Sabi ni Madam Splendid Sally, parang di na ako marunong mag-LS. Oo. Matagal na rin hindi nag-LS yan si Madam Splendid Sally. Saan ko, hindi pa ako monetize. Pinapasya lang ko LS niyan. Ngayon monetize na channel ko. So, ibig sabihin talaga matagal na. Ayun. Talagang doon, nung unang nakilala ko yung Simple Lot na kwan, yung SLL na naka-attend Team Alliance. Team Alliance. Naka-attend ako sa LS niya. Splendid Sally. Oo. matagal na. Hindi pa ako monetize noon. Pinupunta ko channel yan kasama namin sa talagang noon nung bago-bago pala ako bro sa YT, parang doon sa mga namo-monetize na channel, parang talagang kung ako sana ako darating yung time mamo-monetize din yung channel. Kaya mga ganon. Proud na proud ako na ma-monetize katulad nung sa team namin, sa Team Alliance. Maraming na-monetize nung time na yon na mga kasama ko. Sunod-sunod kami doon sa grupo namin. Pero mga naunang na-monetize yan, sina Madam Splendid Sally, bago pa kami. Ang mga kasabayan ko doon, sina Saudi Boy TV, yung Kristen Telly, yung Miguela Family Vlog na mga kasama namin, yung Marinong Gala Official, yan, sunod-sunod na. Di ba, kakilala mo naman yun, yung Marinong Gala Official. Si Marinong Gala, parang kamag-anak ko pa yun eh. Dahil tinatiyuhin niya. Ayan, sabi ni Madam Splendid Sally, oo, grabe, nakaka-excite nung araw abang na abang kami lahat sa mga games. Oo nga, yes ma'am, natatanda ako na nagpapagames ka noon, sandali lang. Kasi parang nagpapagames yan si Madam Splendid Sally doon. Parang yung mga pag-games niya, hindi yung ganong kahirap. Talagang, saka yung LS niya, hindi siya nagtatagal kasi nga parang nahirapan siya magsalita na nga pag inabot ng 1 hour. Ayan, magpapaalam na sa amin yan si Madam Splendid Sally. Hindi siya ganong katagal mag-LS ng time na yun. Mahirap. Oo. Saka yung mga time na nandun nga ako bago lang ako sa YT, may mga nabamonetize katulad nung kay Leon Renzo TV na monetize yun. Naging kasama rin namin sa Team Alliance. Ayun, tuwan-tuwa ako. Sabi ko, sana darating din yung time na nangangarap din ako na ma-monetize din yung channel ko. Ayun. At awa ng Diyos, sa tulong din ng mga kasama natin sa YT, ayan, na-monetize din yung channel ko. At yun na nga, nagka-problema uli, laban uli. Akala ko nga, titigil na ako sa pag-YouTube eh. Ayun, sa tiyaga at kasama, yung supportan ng mga kasama din natin sa YT, ayan, na-monetize uli yung channel ko. Siguro mga 3 months lang. Na-demonetize ako ng January, February. So, March, nag-start uli ako. April, May, June. So, 3 months, tuloy-tuloy na pag-LS. Natatandaan ko, 40 LS. Na-monetize yung channel ko noong June 6, 2021. At sa tulong na rin ng mga kasama natin sa YT, pag-play ng mga video ko,
ayun, within 3 months na monetize ulit yung channel ko. Sabi ko, ingatan ko na to. Ayaw ko nang ma-demonetize ulit. So talagang Nga, ang hirap din. nalungkot ako dahil parang inisip ko, bakit ganun? Para ba yung bang hirap at saka pagod, nawalan ng saysay. Talagang gano'n. Passion yung bro. Hindi mo rin pwedeng iwanan yung tawag dito, yung pagbablog mo. Kasi doon ka rin masaya. Kahit ika nga sabihin mo na nagka-problema yung channel mo, pero laban ka pa rin. Ganun lang talaga. Wala eh. Hinahangad mo na magkaroon ka ng revenue, biglang mawawala. Ayan, Bale- sabi ni Arman, dumikit sa'yo bro si... Ayan, maraming salamat daw sa pagdikit mo. Suklian po kita mamaya. Ayan, sabi ni Urban Adventures. Ayan, Jun Quintero, maraming salamat. Utol, yan, shoutout po sa mga team grocery dyan. At babatiin ko na rin sila ng Merry Christmas po sa inyong lahat. At sa mga namimili dyan, alam ko, busy-busy kayo ngayon dyan. Maraming salamat. At sabi ni Madam Splendid Sally, ganda content CNS, parang subject ng Civic at Kultura. Ayan, laugh out loud, yan. Yan. Yung about sa mga bayani. Yes ma'am, may mga content po tayo nan. Para si Mario Victorio Cois, ganyan din ang content natin yan. Tungkol sa mga hero natin, mga kasaysayan. Ayan, yun ang iba nating content sa kwan. Yun naman ang gusto ko na yung mga bayani natin, yung mga kwento. Ayan, gusto ko ma-share sa community, yung mga ganon. Kaya, eto nga, yung napapahilig na naman ako doon sa mga bukid. Ayan, pag uwi ko, ayan, bukid na naman ako. Tapos mag-upload na naman ako ng mga barya, yung mga ganon. Ayan. Maraming salamat pala dyan sa 10 million people in the house. Yan, maraming salamat. At salamat sa tutok niya sa LS ni si Ines Vlog At ngayon lang po talaga ako nag-LS. Siguro almost a year na rin po. At sabi ko nga kanina, mag-LS ako para gusto ko rin i-greet lahat ng aking mga kaibigan na pumapasyal sa LS at sumusuporta sa aking channel. Ayan, mamaya bago ako mag-end, i-greet ko po lahat yung mga kasama ko sa GC, na sa Team Alliance, sa SLL, saka yung mga kaibigan kong coin collector. Yan, papasalamatan po lahat mamaya bago mag-end ang LS ni Idol CNS Vlogs PH. Ayan. Katuwa Mario Victorio ko is kahit ganito tayo, di ba? Nung minsan, di pa tayo nagkikita through YouTube, naging magkaibigan tayo dahil, kumbaga, pinagkita-kita tayo ni YT. So, masaya na ako doon at lalo ako naging masaya nung time na nagkita-kita na nga tayo. Nung time na pumasyal ka dito sa bahay. Ako nga, excited ako eh. Nung makita ko kayo, ayun, naliligaya. Nagulat nga ako doon nung parating ka. Sabi ko, ito na ata yung Mario Victorio Coins na napapanood ko lang sa live streaming na pinupuntahan ko yung channel niya. Ayun, tama nga ito si Mario Victorio Coins niya. Biruin mo yun, through YT. Ayan, magkaibigan tayo. Tapos ito ngayon, di ba? Parang gano'n. Hindi na mawawala yon. Pinagtagpo-tagpo tayo ni YT sa YouTube. Yun lang ang ganansya natin kay YT. Oo. Yun ang kami, mayroong, ayun nga, si Dan TV Vlog, saka si Wandering Bicolana. Simula nung nag-graduate kami ng high school doon sa aming tinubuang bayan, simula 1982, siguro ito lang 2021, ayun, pinagkita-kita kami ni YouTube or 2020 yun. Nakita ko yung unang pagbisita sa iyo. Nung kaklase mo na yan. Nung nagkita kami sa MOA, si Wandering Bicolana. Ayan. Ay, Peruin mo yan? Ay, yung isa yung... Si Dan TV Vlog? Oo.
Nung Oo. magkita nung araw na yon, nandoon din ako. Mm. Natatandaan ko yun eh. Mm. Ayan, maraming salamat sa 9 million people in the house. Ayan, inabot na ako ng 2 oras at 35 minutes. At maya-maya po siguro at magpapaalam na tayo. Ayan, maraming salamat Madam Splendid Sally. Ayan, napaka-supportive din yan. Tuwing mag-LS ako, bro, ayan, nandyan yan si Madam Splendid Sally. Hindi po nawawala yan. Kahit noon pa man na time na madalas ako mag-LS, bumibisita yan sa LS ko. Grabe. Sana po, pag nag-LS ako, bumusita din po kayo sa akin. Ayan, Mario Victoria Coins. Dikit ka na ba dyan, bro, kay Madam Splendid Sally? Ay, opo. Dikit, pati yung yung 2 reserba ko. Dikitan mo yan. Napaka-supportive din. At maraming salamat, Jenny93. Ayan, mukhang hindi ka busy ngayon, Jenny. Ayan. Dikit ka dyan ba, bro, kay Jenny93? Yan, sa Solid SLL yan. May channel din yan. Kaya lang, nasa ilan pa lang subscriber niya ni Jenny93. Active din yan sa YT. Kaya shoutout muna sa 10 million people in the house. Yan, maraming salamat. At napasyal kayo kay Idol Sinas Vlogs PH. Yan, Dan TV Vlog. Maraming salamat, mate. Maya magpapaalam na rin ako, bro. Baka may pupuntahan ka pa rin. Hindi, wala. Dito lang ako sa bahay. Talagang wala. Ayaw mo talaga ako pagtapusin, ha? Hindi, dito lang tayo. Dito lang tayo magkwentuhan. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. June Quintero, ayan. Arman Adventure, ayan, baka hindi ka padikit kay Dan TV Vlog. Kay Jenny93 yan. Go to channel na lang. Ayan, para lumago ang yung madagdagan yung ating mga kaibigan dito sa YT. Jenny93, mag-iwan ka lang ng baka sa channel ko. At sigurado. Ayan, Mario Victorio Coins, Jenny93. Ayan, Mario Victorio Coins yan. Yung pinakagwapong kabarya namin yan, Mario Victorio Coins. At pag napanood mo kagad yan, yung intro na Mario Victorio Coins, ayan. Sa lahat ng kabarya, ayan. Sa lahat ng dulo ng, ng Pilipinas, yung mga ganon. Ayan, Mario Victorio Coins. At sa huli, mabuhay tayong lahat. Ayan, Mario Victorio Coins yan. Gagayahin kita, bro, ha. Gusto ko nga gayahin si Kun, eh. Si Saudi Boy, alam ko na eh. Alam ko na yung mga outro ni Saudi Boy TV. Ano ba yung outro ni Saudi Boy? Si Mario, alam ko na. Si Ebelio Flores. Pinag-aaralan ko yung mga kanyan eh. At si Money Collector. Yan. Minsan gagawa nga ako nitong mga idol ko na mga vlog nito. Gagayahin ko mga ito para sumikat din ako. Padidimot. At sa huli, mabuhay tayong lahat. Ayan, Mario Victoria Coins yan. Di ba? Saudi Boy, nakalimutan ko na eh. Pagka nagawi ako sa Manila, papasilan ko si Saudi Boy. Sa Mandaluyong. Saudi Boy? Mandaluyong nga daw yun eh. May kaibigan ako dyan. Si Attorney Jesse Cruz. Kaibigang matalik ko yun. Taga Mandaluyong. Mag-ingat kayong palagi. God bless. Saudi Boy. Di ba? Tatak Saudi Boy yun.
Mag-ingat kayong palagi. God bless. Sana all. Di ba? Sana all. Saudi Boy TV. Si Ines naman, iba ang gawa ni si Ines, di ba? Ah. Diyos! Di ba? Babalos! Babalos. Yan, tatak si Ines yan, di ba? Yung mga outro natin dyan, dapat makikilala tayo dyan sa mga ganyan. Stay safe, stay home. God bless. Diyos! Diyos. Babalos! Babalos. Kahit sa outro man lang makilala tayo, di ba? Masaya na tayo, di ba? Ganun talaga. Yan, shout out sa 9 million people in the house. Ayan. Kukwentuhan lang kami ni Mario Victoria Coins dito sa taas. Ayan. Stay lang kayo dyan, BGBG. Ayan. Sana masaya din kayo dyan sa baba. Ayan. At magtatatlong oras na. Paabutin ko na to ng 3 oras. Ngayon lang naman mangyayari ito. Ayan. Okay. 2 hours and 41 minutes na tayo. Ayan. Ito nga pala yung Parto Salo-Salo, napanood ko na to. 22 views na ngayon, 5 hours ago. Ayan, sabi nga ni Idol Money Collector, ayan, mukhang pinagpipicturan mo yung mga nakapula kanina. Pinagbibig. Ayan. Sabi ni Jenny 93, opo, ayan, napapapalakpak si Dan TV Vlog kanina pa pala ito. Ayan, maraming salamat, classmate Dan TV Vlog, Jenny93. Ayan, Madam Splendid Sally, kay Utol John Quintero, Arman Adventure, yan. Ista Adventures, ayan. Mga konto, mga nagtitising adventures. Saka si Arman Adventure. Ayan. Bisan Raymond San Jose. Nung pinanood Ano, bro? nung pinanood ko si Pisda Adventure, ang mga huli nila, panay bangus. Oo nga eh. Magaling manghuli yan eh. Hindi pa ako nasasama. Minsan, iniisip ko, gusto ko rin sumama sa mga pangangawil nila. Kaya lang, hindi kami magkakuan eh. Hindi kami magkasama pa eh. Gusto kong masama minsan na, diba, pang-vlog lang bro. Ayan, dating dikit na daw sa iyo si Jenny 93, bro. Ayan. Kasama namin yan sa Solid SLL. Dating dikit na daw sa iyo. Pag walang ginagawa, talagang tutok lang dito. Kaya kung maaari, nga. Dapat nag-LS ka din pala, bro. Tatry ko rin mag-LS kahit mga padala-2 oras, di ba? ngayon lang Kumbaga ako parang, ngayon lang parang ako lang tsempo-tsempo sa akin, ano? Oh, tsempo-tsempo kasi nung mga raan, panay upload mo rin eh. Sabi ko, busy dito. minsan nung gumagawa ako ng video ko, 3 para hindi ko na isang gabi Tapos wala lang schedule. Schedule na. ng pag-upload. Iniisip ko yung 2 araw ina-upload ko. Napapagod ako. Pag sa gabi, Usually naman, ang pag-upload mo nasa hapon o morning? yung madaling araw, Sa umaga. Kaya minsan nakikita ko eh. Pag nagkakape ako, may bagong upload na naman si Marie Victoria Cois. minsan gabi, o kaya madaling araw. Pag nagising kasi ako ng 3:00, hindi na ako makatulog. Ayan, sabi ni Madam Splendid Sally, ang host, medyo mahaba yung video ni Arman Adventures. Ayan, na pinanood ko. Ayan, upload. Ayan. Balikan mo na lang si Madam Splendid Sally, Arman Adventures. Ayan, pinasyalan na yung bahay mo. Ayan, maraming salamat. Madam Splendid Sally. Ganyan manood si Madam Splendid Sally. Ayan.
Talagang tapos kung tapos, ano? Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, 9 million people in the house. Yan, mukhang si Money Collector, mukhang nandun na sa bukid ngayon. Nagbubukid din yung bro. Mahilig yan sa bukid si Money Collector. Parang tayo din na coin collector pero mahilig din sa mga halaman. Ako, yung bukid ko ngayon, nakatanim na ako ng panibago. Yung Palay? palay na aanihin ko, nadikit sa putik. Oo, nang inabot kayo ng bagyo noon, ano? Oo, signal number 5 eh. Pero ngayon, Grabe. nakatanim ako. Oo, baka makabawi tayo ngayon. Baka. Sana nga. Oo, sana. Hopefully, wala nang bagyong darating, ano? Ayan. Sana makabawi. Ang taas Ayan, ng pataba. sabi ni Madam Splendid Sally, oo kasi minsan di natin alam. Ayan, si Lolo di kino-consider yung pinanood ng portion lang ng video ang panoorin. Sayang naman yung dikit ko pag di kumapit. Ayan, tama. Sayang nga naman pag hindi kumapit. Kaya mas maganda kung 5 minutes lang naman yung video, di tapusin mo na. Nakakahinayang naman kasi kung didikit tapos malalagas. Ako Tapos, nga, kahit 12 minutes yung video, kahit 14 minutes, tinatapos ko. tapos komento ng naaayon sa video. Ganun dapat. Ganun naman yung mga matatagal na rin bro sa YouTube. Ganun talaga sila magdikit. Oo. Talagang kumbaga manonood muna. Tapos pag manonood magko-comment yan, tapos magla-like, tapos magsusubscribe, tapos bell on. Ganun talaga dapat na pagdidikit. Naalala ko yung isang video mo. May pinakapit ka sa puno. Inooratan mo yun. Katuwaan namin yan, si Puki. Nando kami sa bukid noon. Sabi ko nga, kung meron lang apat lang kasi kami noon time na yon. Eh yung magbubuhat ko, yung katiwaldas ko, ang liit, hindi niya mabuhat. Pero kung ako bubuhat noon, medyo mataas-taas yung kakapitan noon. Itataas ko siya eh. Nung malaglag, mababa lang. Dapat itataas mo siya para mapilitan siyang hindi lumaglag. Pinipilit kunin yung 500 eh. Kasama ko yon nung bumiyahe kami, road trip to Bicol. Yung batang yun. Ayan, shoutout sa 11 million people in the house. Yan, maraming salamat. At pabutin ko lang ng 3 oras at magpapaalam na tayo bro. At wala si Perang Pinas. Gusto ko rin sana makauntahan. Kaya lang, baka busy din. Ayan. Maraming salamat sa pagtutok sa LS ni CNS Vlogs PH. Ayan, maya-maya, papaalam na rin po tayo. Ayan. At gagawin natin, baka pag may time tayo, by next year, baka pag LS tayo, kahit once a week, pilitin natin bro. Para dito na rin tayo mag-banding-banding sa pag-LS. Kung nandyan si Perang Pinas, tsaka aakyat yun. Ay, sigurado. Sigurado akyat yung bro. Ayan, gusto ko munang, bago mag-end ng aking LS, ayan, gusto ko munang pasalamatan yung mga kasama ko, mga coin collector, kabarya. Ayan, isa-isahin ko. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, coin collector, kabarya, Bull Suarez TV, TIDC Coins Channel, Cross Collection, Rasta Coin 24, Craig A. Ahero, Perang Pinas, Saudi Boy TV, may co-host Mario Victorio Coins. Ayan. Guwapo yan.
Ayan, Madam Shirley Bato, Idol Evelio Flores, OFW Coin Collector. Ayan, hindi na gaanong active to, ano? At kay Idol Money Collector, ayan, mga tinitingnalang coin collector yan, si Money Collector. At yung kaibigan ko din na si Coins TV, ayan bro, natatandaan mo pa si Coins TV, hindi na gaanong active din, yan, shout out. Kay Jerry Balduesa, ayan, shout out din. AR Havana TV, ayan, shout out din. At sa lahat ng coin collector na hindi ko nabanggit, ayan, Merry Christmas din po sa inyo lahat. Ayan. Merry Christmas din sa Solid SLL, Welay Olgina, Corey Estrada, Senny Caldeo, Elaine Alzumi, Ansel, Rosette Herrera, Jenny Alcano, Bel Quintero Cirano. Ayan, shout out po sa inyong lahat at sa mga hindi ko nabanggit sa Solid SLL. Ayan, Solid SLL. Ayan, Merry Christmas din po sa inyo. At shout out, Merry Christmas din sa aming team. Ayan, Team Alliance. Ayan, Ate Simply Lotlot, Wapong Heisayo, Isda Adventures, Kristen Telly, Keren Official, Stella Amore and Friends, Yesha Grace TV, Toy Vlogger Aaron, Leon Renzo TV, ayan, maraming salamat. Marinong Gala Official, Cutie Pie Tony, Denmark Mains, Perang Pinas, Saudi Boy TV, Mylen RNCYT, Isa is Kitchen, Argenix, Madam Splendid Sally, ayan, nandyan sa ngayon, Madam President Istinchua, Madam Evangeline Rufiner, at kay Madam Manay, Miguel La Family Vlog, ayan. Yan po ang aming Team Alliance. Ayan. Merry Christmas din kay Madam Estrella Byfield, FFT Family. Ayan, Memi Jelly, Katyana, Bila Ruby Vlog, Norvans Ramat, Evelyn Kianday sa Lelerio Channel, at marami pang iba. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. At Merry Christmas din. Ayan, mga kaibigan ko din ito, Babe Rose TV, Cancioneros TV, Mel's Kitchen, Caviteño Farmer, Arman Adventure. Ayan, shoutout. Nandiyan siya ngayon. Wandering Bicolana. Ayan, classmate Dan TV Vlog. Kay Manoy Kevin Adamas Vlog. Ayan, shoutout din sa iyo. At kay Gamu Production, Mami G, Merry Christmas. Renz Villamiano, Chupes World. Ma'am Kat, ayan, MBTV, On the Go with Davo, Raymond San Jose, ayan, napasyal din kanina. Christ Follower TV, ayan, shout out sa iyo Manoy, Merry Christmas. God's Grace Channel, ayan, may galab shout out. Bicolanang Galaw YTC, Madam Rida Channel, Buhulanang Gamay, SR16, Goda Extra Mile, Sunshine Ace Channel, ayan, An Amazing, One Sotnas, ayan, Shane Marlin, Hapon Ako TV, Master James Vlog, ayan, shout out po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Shout out din sa aking mga kapatid, ayan, si Jun Quintero, ayan, yung aking utol na si Fisda Adventures, ayan, ulitin ko ulit, si Ate Simply Lotlot, yan, yung mga pamangking ko, ayan, si Guwapong Hesayo, Keren Official, mga YouTuber din yan. Yan. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Wish ko may tuloy-tuloy ang live streaming mo. Sabi ni Dan TV Vlog. Sana nga mate, hopefully by next year, titingnan natin kasi kung hindi naman tayo busy, ayan, pipilitin natin mag-live streaming para naman yung bonding din natin, yung mga kaibigan natin, at magkita-kita through YT Man Lab sa pag-ELS. Ayan, maraming salamat sa aking co-host na si Idol Bro Mario Victorio Coins. Ayan, maraming salamat at umakyat. Ayan, nakasama ko ngayon sa aking live stream. Yan, magpasalamat ka bro sa ating mga kaibigan natin yan sa 11 million people in the ocean. Maraming salamat po sa nag-stay dito kay CNH Vlog PH. Sa inyong lahat ay Merry Christmas po at Happy New Year. Okay, At Saudi,
Ayun. Mabuhay tayong lahat. Yan, grabe. Yan mga tatak Mario Victorio ko, SLA. Mabuhay tayong lahat. Ayan. Maraming salamat Mario Victorio ko sa bisita at pag-akyat dito sa LS ko. Ayan, maraming salamat sa iyo at hindi ako nagkamaling, ayan, makilala din kita. Ayan, napakabait na coin collector yan. Mario Victorio ko. Sana darating yung time makapasyal din ako dyan sa inyo sa Nueva Ecija, sa Cabiao. Cabiao ba? Oo, hinihintay nga kita bro. Dahil Cabiao, meron Nueva akong- Ecija. gusto kong Ayan. mapatikin Oh. sa iyo yung ani ko. Ano ipapatikim mo, bro? Yung ani ko, ani. Ani Ah. sa bukid. Kasi parang dinig ko yung kapitbahay mo, hani ko sa kapitbahay ko. Huwag naman ganun. Ani pala, ani. Ang dinig ko, hani ko. So, hani ko, nakapitbahay ko, parang ganun. Ay. Lodi ko si host. Yan, shoutout kay Guwapong Hayes. Yan, pamangking ko yan. At salamat kay Ate Simple Lot. Ayan, kay Guwapong Hayes. Ayan, maraming salamat at Merry Christmas sa mga kapamilya natin dyan. Ayan. Nakakailang oras na ba? 2 minutes? 2 hours, 54 minutes. Ayan. Alas 3 hours. Pabutin ko lang 3 hours. Lagpasan ko lang ang kaunti at mag-i-end na si CNS Vlog PS. Ayan. At maraming salamat pala doon sa mga pumapasyal doon sa aking munting bukid, sa mga ina-upload ko. Ayan, malapit na matapos yung aking munting bukid. Nasa part 3 na ako. May part 4 pa yan. Ayan, abangan nyo. At abangan nyo, may isa pa akong i-upload. Yan, tuturuan ko kayo kung paano maghuli ng manok sa gabi. Ayan, kung paano yung technique. Yan, may mga video akong lalabas niyan. Ayan, abangan nyo yan. At maraming salamat din sa mga coin collector na mga nakilala ko na yan. Si Mario Victorio Coin at si Rasta Coins. Yan, mga personal ko nang nakilala. Nung umuwi ako sa Bicol, yan, nagkita kami din ni Rasta Coins. Yan, maraming salamat. At maraming salamat at Merry Christmas po sa inyo lahat. Ayan, ilang oras na ba? Ilang minuto na lang, magpapaalam na tayo. Salamat sa nag-stay. Ayan, Jenny 93. Ayan, maraming salamat. Madami Splendid Sally na nandito pa ngayon. Dan TV Vlog, Guwapong Isaya, Pisda Adventures. Ayan, Arman Adventures. Salamat. Sino pa ba? Ayan. Baka mamaya yung outro ko, agawan na naman ako ni Mario Victorio Coins eh. Mukhang sinasaulo mo yung outro ko, bro. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. 10 million people in the house. Ayan. Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. At hayaan nyo pag next year at hindi na gaanong busy si CNS Vlogs PS. Ayan. So, try natin mag-LS kahit once a week or once a month. Ayan. Si Mario Victorio Coins din. Ayan. Try niya rin mag-LS para na yung banding din namin. Ayan. Kita-kita kami through LS. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli. Stay safe, stay home. God bless! Diyos! Mabalos! Ayan, salamat po. Maya mag-end na po ang aking LS. Maraming salamat sa pagtutok. Ayan. God bless po sa inyong lahat. Merry Christmas na. Happy New Year pa. Ayan, salamat sa aking co-host na si Mario Victorio Coins na napakabait at siyempre, mas gwapo sa akin yan. Ayan. Salamat po sa 10 million people in the house. Yan. Bye po. Ayan. Shoutout sa aming Team Alliance. Merry Christmas po sa lahat. Shoutout Solid SLL. Shoutout FFT Family. Ayan, sa lahat ng kaibigan ko, ayan, nabati ko. At sa mga hindi ko nabanggit, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Merry Christmas po sa lahat. Ayan, muli!
Debra, Stay safe. Merry Christmas Stay kayo. home. God Happy- bless. Diyos mabalos. Merry Christmas o libro. Ayan. Merry Christmas sa iyo. Merry Christmas. Ayan. Happy Merry Christmas to all. Ayan. Aking utol si Jun Quintero. Ayan, nandiyan pa pala. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, mag-e-end na po ang aking LS. Maraming salamat po uli. Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas. Madam, Merry Christmas po. Bye po sa lahat. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. Mag-e-end na po ang aking LS. Bye-bye po. Salamat po. Ayan.